oras, mga kaibigan, sa buong kapuluhan, naganap ng alas 9:23, gabi po ng Friday! Uy, Friday na! Gumising ka na! Yung laway mo, ano na? Pwede na maging armas, nating gas mo. Same number, mga kaibigan, whatever day of the week it is, it's 832-6171 for Metro Manila people and it's 1-800-10-100-5683 para sa mga nilalang na tandararan, tatawag galing po sa labas ng Maynila. Uy, kamusta na kayo? Maligayang bati po sa inyong lahat. Ano na ang pinagkakaabalahan nyo sa buhay ngayon? Wala lang. Papa Jack, sabi dito, hi! Hi! Magandang gabi, Ginoo, sabi niya. Magandang gabi sa iyo, Ginan. Kung Ginan ka man. I am listening right now, Eka from Naga City. Hi, Eka. Maligayang bati ko. Papa Jack, abati naman ako dito ngayon sa Taiwan. Pakibati ang anak ko dyan sa Pilipinas. Si Sean Aaron Villacruz at asawa kong kasama ko dito sa Taiwan. Si Ami, sabi ni Dax. Nandiyan lang sa Taiwan. Patala niya akong chopsticks. Diba? Para may ano naman tayo, eh, bonding tayo, chopstick lang, dabot pa magkano lang chopstick. bukas na sa Paddy's Point ako, mga kaibigan. Baka meron kayong time. Punta naman kayo sa ano, sa... Ano ba yan? Punta na sa Paddy's Point bukas, ha? Ako na sa Paddy's Point tomorrow, oh, mga kaibigan. Ako ay nasa Paddy's Point. Anong Paddy's Point ako bukas? La, nakalimutan ko na. Ay, hindi. Nandito pala listahan ko. Tinext ako kanina ng, ng schedule. Ayan. Eto na. Bukas, ako ay nasa... Ay, hindi. January 10. Uy, sa linggo pa. Ako ay nasa Paddy's Point South Station sa darating na Sunday. Alright, ha? Paddy's Point South Station sa Sunday. Tugtog ka, Chard. Sunday, South Station. Sunday, ha? Tugtog kami ni Richard sa Paddy's Point South Station, ha? Sabado, Sabado, mga kaibigan, ako ay nasa Fairview Terraces. Magmumol lang kami. Huwag kayong bumunta. Parang awa nyo na! Huwag kayong bumunta. Meron kong gusto nyo. Di, sige. Hindi mo na kanyang mall. Basta linggo, Paddy's Point South Station. Ha, oo. Kita-kita sa Sunday, Paddy's Point South Station. South Station, Paddy's Point. Sunday, ha? Huwag ka makulit dyan. Pumunta ka na sa linggo. Ha? Hello po sa mga nilalang mga kaibigan na walang bigas pero may pang internet. Bigas mo? Ilan mo pa yan, di ba? Doon ka sa pwedeng kainin, ha? Si Papa Ken at nakaantabay, ha? Oo. Maligayang bati po, ha? Sa inyong lahat, oh. May caller na tayo, ha? Uy! Meron mga nagpapariband pa sa ano, sa Katsalan sa may Makati, ano, City Hall. Siguro ano yan? Amin yan. Sa asawa ko pala. Hello sa inyo dyan. Si Angel. Hello daw kay Angel. Kay Sam. Kay Paolo. Kay Ramil. At kay James. Ayan. At yung mga nagpapariban. Si Ma'am Kim. At Sir Coco. Sosyal. Coco. Parang masarap kagati. Si Dayan ang Paranaque. Nasa kabilang line. Hello. Hello po. Hi Dayan. Hello po. Dayan, naka-loudspeaker ka? Ay, hindi po. Naka-earphone? Radio po. Ah, may radio bukas. Proud ka pa, patayin mo yan. Patayin mo yung radio. Oo. Tapos kuha ka ng signal. 2 kilo. Hoy, kumuha ng signal! Meron po. Makinuha! Dayan! Po. Hello po, hello po. Yeah. Ilan taong ka na? 22 po. 22 ka na? Opo. At ikaw ay ano, ikaw ay may trabaho? Meron po. Nandito po ako ngayon sa trabaho. Kung anong trabaho mo?
Sa Dexter Pidjo po. Ngayon? Sa Dexter po. Ah, okay. Sige. Gano ang pizza sa inyo? Pinakamasarap po namin shawarma pizza. Ah. Magkano? Yung tatlo ko ano? $2.90 Magkano? $2.99 po, party size. $2.99? Apo. Family size na po siya. Family size na. O talaga. Apo. Magkano yung pizza ang sinilambot ng pichi-pichi? Wala po kong yung pichi-pichi. Hindi nga yung singlambot ng pichi-pichi. Yung malambot na malamig. Bawo dyan! Ha? Wala. Wala po kami yung pamagal. Wala kayo noon? Wala po. Ano ba yan? Yung pa naman yung target ko. Naniniwala ka ba saan? Hello? Hello po. Ayan, natawag na nga, maniniwala na naman. Sige na, magkwento ka na. Magsisahan ko po yung kwento ko po simula nung nabuntis po ako. Kasi po ganito po yun. Yung one kwento, ate, nung kailan, nung naano ka? Nabuntis po ako, nung asawa ko po. Nabuntis ka? Nang asawa, teka lang, nang asawa mo? Opo. Pero bakit kailangan natin pag-usapan, eh, asawa mo naman? Kailangan... Hindi po kasi, magkaiwalay po kasi kami ng asawa ko ngayon. Ah, eh alam ko naman ang ginawa kung bakit ka nabuntis ng asawa mo. Gano'ng, ay, teka lang. Gano'ng katagal na kayo mag-asawa? Oo. Bali po, Papa Jack, di po kami nagsama eh. Ah. Sumusuporta lang po siya. Sige ako, magkwento ka nito. Natamad ako magtanong. Ganda yun. Tungkol po kasi po sa anak ko. Yeah. Isang buwan pa lang po siya. Na-hospital na po siya. Oh, nangyari? Hindi ko, eh siyempre po, mag-isa lang po ako. Pinasok po siya sa ICU. Yun po. Siyempre po, hindi ko po alam kung ang gagawin ko po. First baby ko po kasi siya eh. Kamusta na siya ngayon? Okay naman po. Nakaano, nakalagpas na ba sa panganib? Opo, isang taon na po siya, 6 months. Ah, okay. Isang taon na 6 months, ano? Isang taon at 6 months o isang taon na pero 6 months talaga? Isang taon na po siya. Ah, okay. Ano yun? May owner na matras? Matawag ko. Sige, nakwento na. Tapos? Yes po. Malagpasan ko po yun. Ano po kami? 2 linggo po kami sa hospital. Hmm. Yung po. Malagpasan naman. Okay. After 3 months, nagparamdam yung tatay ng anak ko. Ibig sabihin, wala siyang tinulong sa iyo noon. Wala po. Talaga, loko-loko yan, ha? Tapos? Mga araw na nasa... Ate, may radyong bukas? Ay, wait lang. Anak ng toko at baboy, o. Ang hirap din kausap, eh. Siguro bang lalasan po kasi nung kasama ko eh. Parang awa nyo na. Kasi ilang mga inihiling namin sa inyo magtatawag kayo. Kung hindi ngat-ngatin ko, ngat-ngatin kita dyan. Patayin na po. Para hindi natin may istorbo. Pinatay na po. Hala, kailan libi. Sorry. Atalay. Nasa hospital po yung anak ko, yun po. Wala pong ginawa kundi umiyak. Kasi nga po hindi ko po alam gagawin ko. Oh, syempre. Pero okay, at least nakalagpas na, di ba? Opo. Oh. Maliban sa umiyak, naligo ka ba? Hindi naman po. Ha? Naligo ka ba? Naligo ka naman maliban sa pag-iyak. Oh, no. Wala lang tinatanong ko lang para kunyari may participation ako dito. Talaga, game. Para may kukunan ano eh. Matagal ko na pong kasama yung lesbian ko. Kaibigan ko po. Kayo ba nung lesbian o hindi?
Hindi po. Eh, ano lang? Magkaibigan lang po kami. Yun po talaga yung lagi yung kasama. Yan, kumbaga nakasumpong ka ng mabuting kaibigan. Opo. Ako nakasumpong ko na mabuting kaibigan, pero yung kaibigan may sumpong din palagi. Nakasumpong talaga. Nakasumpong. Anyway, ito, gorn yung mga jokes ko, ha. Mga bad trip kayo, sorry, ha. Talay. Siya tapos mo. Nagsupo. Magkaroon na naman po kami ng komunikasyon ng asawa. Oh, tapos? Ayun, nagbibigay na po siya, nagsusuporta na po. Tapos, hanggang ngayon, nagsusuporta na. Bali ngayon po, padyak, na-stop na naman po eh. May sopak eh. Kailan pa na-stop? Bali nung November, nakatapusan po. Okay. Ano ba ang may dito? Sige, okay. Ate, may radyong bukas? Wala po. Wala, yung totoo? Wala po. Yung ref, may bukas na ref? Wala po. Patay ito ref namin, papa niya. Malamig yung pichi-pichi. Nasitipid kami sa oriente. Matapos? Tapos yung tumawag po yung mama niya sa akin nung last Sunday. Okay. Sabi niya. Sinakamusta daw po ako. Nino? Yung asawa ko. Po. Bakit di siya tumawag? Nandito. Bakit di siya tumawag? Ah. Yung nga po eh. Sabi ko po, okay naman po. Ano bang trabaho niya ngayon? Sa ano daw po eh. Sa may resto ba? Eh, bakit di siya, ano? Ba't di siya tumawag? Ba't nanay pa niya? Hindi ko nga po alam eh. Masyadong magulo. Ano bang tatanong mo sa akin? Ano po, Papa Jack? Ano ba ang tatanong mo sa akin? Tanong ko lang po kung tama bang magsama kami ng asawa? Ah, bakit gusto ba niya? Opo. Ah, gusto niya? Opo. Paso ako ayoko lang talaga. Ah, wag ka maniwala ang gusto niya. Alam mo kung bakit? Bakit po? Matawagan nga, hindi kanya magawang tawagan eh. Magsama pa kaya? Hindi nga po eh. Ba, oo. Sabi naman po sa akin ng nanay niya, pagpasensyahan ko naman daw po kasi sabi ay, hindi mo pwede ang pasipasensya, may anak na siya. Hindi nga po eh. Anong pasipasensya? Ano ko po sa kanya, Papa Jack? Umiryado na po siya. Hindi naman po lagi-lagi siya nakakapit sa magulang niya. Papala naman eh, alam mo pala eh. Bakit kang tatanong? Ating babalikan mo pa yan. Ha? Ah, huwag kayong papaniwala sa kanyang mga lalaki, mga piste. Mali lang po, Papa Jack. Alam mo naman siguro ate, magiging sagot ko dito, di ba? Tatawagan ka lang, hindi niya magawa. Tapos, teka lang, binabalikan ka ba niya? Gusto mo lang talaga maradyo ngayong gabi? Hindi po, Papa Jack. Ha? Hindi po. So, binabalikan ka ba niya talaga? Opo. Paano man saan binabalikan ka niya? Bali, Papa Jack, next week, nandito na po siya sa Maynila. Bakit? Anong gagawin niya? Yun nga po, yung pinawa ko niya sa akin na magsasama daw po kami. Inoohan mo ba? Hindi po. Eh bakit siya dati kung hindi mo inoohan? Magulo din kasi papadyak utak ko eh. Magulo yung? Magulo utak ko. Magulo yung buhok mo sa anes. Magulo utak. Hindi ibig sabihin kaya darating yan kasi naipangako mo na. Diba? Opo. Oh, eh ba't ka ba ang tatanong? Eh, naipangako mo na pang sa kanyang ano, magkasama kayo eh. Wala nang point. Sorry. Wala nang point. O di, ganito ano, ikaw ba hindi mo na mahal? Hindi na po. Huwag ka makisama. Pag hindi mo mahal, huwag ka makisama. Ganun kasimple yan. Pero bakit mo inuuhan? Ikaw naman po siya inuuhan. Eh bakit siya nagplanong darating ate kung hindi mo inuuhan? Ano, trip lang niya dumating?
Ha? Trip lang yung dumating, ganon? Ang alam ko po kasi Papa Jack, pagbalik niya dito sa Maynila, papasok po siya ng trabaho dito. Pero, dyan titira sa bahay mo? Hindi po ako magkasama. Kasi po, bali, Papa Jack, Doon po ako nakatira sa kuya ko. Ganito, ano? Alright. Dayan, para maging fair naman tayo, ang gawin mo na lang, ate, magkita kayo. Pero hindi ibig sabihin na, kasi baka iniisip mo ba nagkita kayo at maging kayo, hindi naman kailangan, mag-usap kayo ng personal. Iba kasi yung magiging impression at yung magiging pakiramdam mo pag kayo ay magkausap ng harapan sa magka-text lang kayo. Diba? Pero ang pinakamahalaga sa pag-uusapan ninyo, dapat pag nagkita kayo, ang pinakamahalagang pag-uusapan nyo ay yung para sa bata, yung sustento. Kung magkatrabaho dito yan, ate, ibig sabihin ate, kaya ba nahindo sa pagbibigay yan ay dahil ano, dahil nawala ng trabaho? Hindi ko po. Kasi Papa Jack nag-text po kami sa kanya, wala na po kasing gatas yung bata, matagal pa po yung sahod po. Oo. Tapos, bigla na lang siyang hindi nagparamdam. Oo, di ba di umiiwas? Tumatawag po ako sa kanya, tapos di niya po sinasagot. Umiiwas, ganyan mga lalaki. Ayan sila. Yung iba lang ha, pag hindi ka kasama, di ba hindi ka naman ano, huwag ka na mag-react, stay put ka na lang yan. Eh, ganito ano, okay, Dayan. Alright, for now, huwag kang gumawa ng kahit ang desisyon. Okay. Andayo magkita ngayon, kasi baka mamaya joke mo lang din, hindi mo siya mahal. Baka ba nakita kayo, ba yung sabihin mo sa akin? Baka, ay, mahal ko pala siya kasi kamukha na na Derek Ramsey bigla. Ganun. Bakit? Nangitim ho kasi. Nagmoreno na siya, dating ang puti. Oh, teka lang ha, hindi lahat ng moreno binabagayan, ha? Oh. Alright? Opo. So, magkita kayo, mag-usap kayo. Ay, yung pinaka-importante sa lahat, pag nag-usap kayo, sabihin mo sa kanya yung ano yung para sa bata. Yun ang importante. Opo. Diba? Asan ba siya probinsya ngayon? Sa Bicol po. Sa Bicol? Opo. Kailan dating niya? Next week daw po. Ikaw ba? Nai-excite ka ba dumating siya? Hindi po. Kung ba nakikinig siya, anong sasabihin sa kanya? Angelo, aminin ko, wala na akong pagmamahal sa'yo. Oo, una kailangan aminin, alam na niya. Tuloy. Ang ano ko lang, isipin mo na lang yung anak ko. Kindle. Yeah, magkita kayo ha, tapos pag-usapan niyo yung para sa bata. Importante yung para sa bata. Okay? Okay. Opo. Kajak, pwede ba ako bumate? Hindi. Ibabasin ko. Ate, wag mong pilitin. Bababaan kita. Madali, itry mo isang pangalan. Bababa ko to. Kaplado ako kasi cute ako. Pag hindi na ako cute, magbibigyan na kita. Hindi, joke lang ate. Bawal bati dito kasi pag pinayagaw kitang bumate, yung mga tatawag, yun na lang gagawin, bumati na lang, di ba? Sana, nag-iuna na lang tayo. Nagbatian na lang tayo. Alright? Oh. Sige na. Salamat sa pagtawag, ha? Bye-bye. Salamat po. Salamat ka din sa ano po. Mga kaibigan, yan po yung unang caller natin sa Dayan. Alam niyo ba, hindi ako naniniwala ng ano? Ayaw na niya. Pag nagkita sila next week, BAM! Wala, hindi. Malay mo naman, di ba? Mahirap gumawa ang desisyon ngayon kasi magkikita sila next week. Everything can change, di ba? So ayoko naman na magplastikan tayo dito. Diba? Dewan. Bati-bati na alam muna ako. Batiin ko lang kayo. Ay, batiin ko lang. Ito ha, exclusive ito.
Ang binabati ko lang ngayon ay yung mga nag-download na ng Paymaya. Hello, oh, hindi ka kasama. Download ka, hindi. Oh, mag-download ka muna para kasama ka sa nabati. Maging proud ka. Oh my God! I'm so proud! Ganun. Nabati ako kasi nag-download ako tapos itag nyo ako sa FB ko, ha? Yung print screen ninyo. Ha? Oh nga! Paymaya nga, oh, para pwede mo nang pambayad dyan sa LRT, MRT. Diba, oh? Mamaya, i-download nyo muna. Mamaya sabihin ko sa inyo, ha? Sa ano nga, App Store nga? Paymaya. Diba yung Jerry Maya Singer yun? Huwag mo Paymaya. P-A-Y-M-A-Y-A. Maya. Yung ibon. Yung maliit na ibon. Gusto mo nun, te? Maliit na ibon. Paymaya. Pag na-download mo namin, pag-uusapan natin. Hello? Hello. Ay, hi. Hello, magandang gabi po, Papa Jan. Good evening po. Apo. Alungkot niyo ho? Tinawang po. Medyo. Medyo ano? Medyo malungkot. Bakit? Basta po. Why do you think? Ayaw magsabi. Basta. Talaga? Oh. Ba't ka malungkot? Ang pangalan mo? Evelyn. Evelyn. Ilang taong ka na, Evelyn? 27. Taga saan ka? Novaliches. Ma'am, ano po? Novaliches po. Novaliches. Apo. Saan dyan? Sa may... Basta po. Novaliches po. Basta rin. Malungkot ka. Bakit? Opo, bakit? Basta po. Nagasang ka Novaliches. Saan doon? Basta ho. Ano ba yan? Ayaw mag-share. Tumawag ka, ayaw mag-share. Saan ka sa Novaliches? Ah, dito ba sa may, ano ba, sa may, alam niyo po ba yung, hindi, ano? Hindi, hindi. Ano, saan? Saan ho? Sa may, ano ba, sa may Channel 5. Oo. Diba, alam ko yan. Kagabila ka dyan, tagal yan yung kausap ko eh. Ang dahil broken hearted dyan, ba't kaya? Hindi ko po alam. Diba? Yan yung ano, diba? Yan yung malapit sa, ano, Janet's. Saan po? Janet's! Janet's. Ano ko malapit sa Channel 5? Ba't di mo alam yung Janet's? Yung Janet po. Yung Janet's yung mayari si Janet mismo. Ah, ganun po ba? Yung kataming kainan ng, ano, ng TV5? Opo, opo. Ano ba yan? Katapat po yun ng, ano, ng SM. Oo, taga dyan ka ba talaga? Oo naman po, ang tagal na po. Okay. Anong ginagawa sa buhay ni Evelyn? Nag-work po. Anong work mo? Sasabihin ko pa po ba? Anak ng toko, tinanong kita, kantahin mo. Basta malaman ko, ano ba yan? Ano yung condition nito? Ate, gusto mo mag-share o ano? Teka lang ha, kukunin ko yung tarot card ko, hulaan na lang kita, puntahan mo ako dito. Ayaw mag-share? Ano ba yun? Ano nga po ulit yung tanong niyo? Wala na. Ang tanong ko, ano ang scientific name na square root of 7? Balihan mo. Ayaw mag-share? Tsura na ito. Maganda. Way! Talaga. Way. Hindi na wala. Talagang hindi. Hindi ako lang ito naman. O, game na. Ang maglilingkod ko sa'yo. Kasi po, secret lang ba natin to, ha? Oo, oh, wala akong, wala kikinig sa akin. Hindi ako sikat. Secret na yan. Dalihan mo. Atin lang po dalawa to. Kasi po, meron po kasi akong ano, anak dalawa. Ah, bakit ka lang lihim yan? Kukunin ka ng gobyerno pag nalaman na may anak ka, gano'n. Ay, magkwento ka na wala nang lihim-lihim. Kasi kung gusto mo ng lihim, bakit radyo ang tinawagan mo? Ang tinawagan mo, ate, yung mga kamag-anak na namayapa. Naglabas ka ng Ouija board, di ba? Tapos, nag-ano ka, nag-humming ka, Han naman eh. Han naman eh.
Han naman eh, naman na, nyan naman na. Manya naman! Shamba! Yan na sila. Tawagin mo sila din, magkaroon kayo ng lihim. Patuloy. Tapos po, ngayon po, meron po kasi akong ano, kalibin. Eh, anak kang dalawa. Apo, kami ilang taon po yung panganay mo? 7 po. Parang hindi ka sure. Pag-iisip pa siya. Mm-mm. 7! Tapos yung isa po, four. Okay. Ang tatay nila ay yung kalibin mo din. Oo naman po. Huwag kang magalit. Kino-confirm lang namin. Sige pa. Okay, tapos? Ngayon po. Yung kalibin ko, kasi ano na po kami, 9 years na po kami nagsama kasi maaga po ako kasi nag... Alam mo na po. Eh, hindi, tuloy mo, hindi ko alam, nag-ano. Yung totoo, maaga kang nag. Yung totoo. Hindi. Yan, nabis na yan ang galing. O, tapos, ilan taong ano una ka mag-anak? Nakaya po eh, huwag na lang po. Ang dami ng arto nito. Ate, malapit ka ng babaan. Eh, sige pa. Nag-anak po ako. 18 years old. Buntis okay na yan, ate. 17. Ano yan, ate? Kumbaga, pag-uwi ka yan, nandiyan eh. Tag-uwi mo naman yan. Tama? Ano po? Sige, tapos? Tapos po. Yung una pong nakilala ko po yung naging nakasama ko nga po hanggang ngayon, eh talaga pong nagiinom po siya, eh, bisyo po siya, meron po siyang bisyo. Bisyo, okay. Tapos, ako, tapos pag nalalasing nga po siya, kung ano yung sinasabi sa akin na masasakit. Tapos, anong mga sakit yung sinasabi? Kasi yung tita ko, nabiktima ng ganyan eh, paglasing yung ano, mister niya, masakit sabihan siya eh. Siya sabi, chubby ka! Hindi naman siya chubby. Raul yun. Hindi naman po. Yung mga basta mga, ano po yun, sinasabihan niya po ako ng mga malandido. Bakit siya sinasabi yun? Ano meron? Eh, siluso nga po siya eh. May ginagawa ka ba? Wala? May ginagawa ka ba? Wala? Ano? Ha? Ano po? Wala naman po. Okay. Nalulungkot tuloy ako. Parang walang palatungan yung kwento. Tapos? Ngayon lang po ba kayo, Papa Jeff? Oh, first time ko kaya mag-DJ today. Hindi, kasi nung Monday po. Nung Monday, yung tumawag po ako, parang wala po eh. Ano ka ba? On-air ako ng Monday. Ang dami kong kasabit ng Monday, hindi ko masibak. Eh. Katapos? Ngayon po. O, tuloy. Ate, teka lang ha. So ngayon, ilan taon na kayo magkalibin? Ano po? 8 years na. 8 years na, okay. O, anong problema mo ngayon? Ate? Ate? Po. Ano yung ginagawa mo? Wala, may ano po, nalaglag po kasi. Alin? Yung ano po, yung basta may nalaglag. Basta na. Malapit na. Malapit na kung tuguin dito. Talaga. Sige na, talaga, tapos. Eh, yun po, na... Ganun po yung nangyari. Ganyan po siya. Tapos, lagi po kami, nag-aaway po. Kailan kayo ulit nag-aaway? Araw-araw nga po eh. Kaya lang nga yung huli eh. Kanina lang. Ano pinagawain nyo kanina? Ano po? Kung ano-ano lang po. May walang kwenta. Ate, alam mo, hindi kita matutulungan.
Kasi kung ayaw magsabi ng pagawain nyo kanina, di anong gagawin natin? Kasi po. Mahirap gamutin ang sakit kung hindi mo alam kung ang sakit, di ba? Ano pinagawain nyo kanina? Yung mababaw na dahilan lang po. Ano nga? Anak ng tokwa! Ano, 20 tanong? Ano? Ilan pa yon? 17 pa. Ano? Apo na lang. Teka lang! Ano? Lima na lang! Ano? Ano? 20? Kasi po yung umapaw po. Hindi, umapaw po kasi yung, ano, yung rice cooker po. Ano po, yung umoto. Oh, tapos? Yung po, nag-alit po. Hindi ko dati rin na. Nag-alit siya? Opo. Ano ba kasi ginagawa mo? Ayun po ng TV. Oh, sila, meron bang asawang matutuwa? Diba? Ano man, anong trabaho niya? Sa ano po kami, may, pares po kami may trabaho. Ano trabaho mo? Sa garments din po. Sa? Garments. Okay. Oo. Ano itatanong mo sa akin? Ay, itatanong ko. Kung paano hindi ko mag rice cooker. Sukatan nyo na maayos yung tubig kasi dapat naman, di ba, pag maayos yung sukat ng tubig, hindi aapaw yan, di ba? Di ba? Kaya na rice cooker yan eh. Ano yung kaldero? Parang sigur ng tubig. Yun yun! Sino ba nagsukat ng tubig? Ako po. Nakanta kong usapan to. Sinaing ang usapan. Nagiba pandan. Rabuko pandan rice yan. Ay, kasi po. Oo. Kasi po ganito po yun. Parang hindi na po kasi ako masaya. Yan na. Yan yung ano. Yan natin utisan. Bakit? Ba't di ka na masaya? Kasi po sa araw-araw po namin pagsasama, parang hindi ko po nakamdama na lagi pong pinapamukha sa akin na mali, ganito, ganyan, doon ako, ganyan. Hmm. Parang kasi, hindi ko po Oh, baka naman may mali talaga. Ikaw ba naglalambing ka ba sa kanya? Oo naman po. Kailan ka ulit naglambing sa kanya at paano mo ginawa yon? Matagal na po. Diba? Kailan yung huli? Huwag mo sagutin ng basta, kukutusan na kita. Ano nga? 24. Noong Christmas? Opo, naglambing pa ako sa kanya, sabi ko. Tara, shower, ganun. Sabi ko po, ano, tingi po akong pangpa ban. Ate, hindi paglalambing yon. Di ba, lambing nga yun, pero may hinihiling ka. Ang paglalambing dapat, may hilingin ka wala. Di ba, kasi asawa ka eh. Paglalambing ka lang, may gusto ka. Hindi naman tama yun. O paano pag wala kang ibigay naman pariban, hindi akong lalambing. Obligasyon mo yan, hindi lang babae, ate. Eh, kasi, taga lang, kasi hindi ka masaya, ate, kasi wala ka rin ginagawa yata para mapasaya siya. Kasi lahat ng po na sinasabi ko, hindi niya po sinusunod. Parang binabaliwala lang po niya. Halimbawa, ano yung sinasabi mo hindi sinusunod? Tulad po na sabi ko, huwag siyang mag-inom, ganun po, huwag siyang mag-bisyo. Eh, hindi naman niya po sinusunod. Anong bisyo niya ba yung hindi niya tinitigilan? Yung alak. Oh, yung alak. O, kasi unang-una sa lahat, di ba ang pag-inom ay hindi masama, huwag mo na sobrahan. Di ba? Kasi may mga ganyan talaga makikita, hindi ko nare-recommenda ano, na maglasing kayo. Iba kasi yung nagsaya ka lang, so nag-inom ka na parang walwalan. Tama, di ba? Magkaiba yun, ate. Iba naman yung araw-araw lasing. Pero kung, di ba, kung nagiinom siya once a month, di ba, kakatuwa? Ay, hindi po. Ano? Hindi po. Sa isang linggo po, mga apat na beses. Oh, ikaw ba, na-try mo na siyang kausapin ng matino? Kasi ako, kaya ganito katapayuhan, Evelyn, baka may paraan pa. Kasi parang papunta na lang. Teka lang! Kasi parang mapunta na sa punto na makikipag-iwalay ka. Ano? Unang-una, ate, tanong mo sarili mo. Yung mister ko ba? Di ba? Inom ng inom. Pag ba hindi siya nag-inom, masarap ba akong kausap pag hindi ako yung kasama niya at barkada niya? O pag hindi yung barkada niya kasama niya at ako? Hindi na po talaga kasi ako masaya. O di pala, makipag-iwalay ka na. Kasi po, kaso lang po. Ano yun? Sinabi ko nga po sa kanya na ayaw ko na, kaso lang sabi niya po, pag umalis daw po ako, magpapakamatay daw siya, sabi niya. Meron ka bang maliligaw na iba ngayon? Ha?
Pag ba kilala ka ko yung phone book, wala ka text mate kang iba? Meron. Wala alam. Naisip mo yung sagot mo. Kung meron, di ba? Kung wala, dahil sabihin wala. Kaya ko naman pong iwasan yung ganyan. Pero meron. Meron po. O, tarantado ka pala. Gago. Gago ka pala eh. Okay, mag-iwalay ka ate. Hindi yung gagawa ka ng dahilan. Sa'yo sa kanya. Mag-iwalay tayo kasi meron ako iba. Hindi yung mag-iwalay tayo kasi ano. Ah, hindi na ako masaya. Magsabi ka doon, sabihin mo sa kanya, meron ka iba kinakalantare, buisit. Paano maayos yan? May iba kang kausap, bobo. Ang paling ng keyboard na wireless eh. Paano siya? Sobra naman si Papa. Matotoo naman ah. Diba? Ano lang po yun? Hindi naman po kasi ano lang po yun, sa chat-chat lang po kahit yun. Na, pag nataksil pa rin yan. Paano maayos yung ano, yung relasyon ninyo ate, may iba kang kinakausap. Sa inyong dalawa, alright, Evelyn, ang kasalanan niya ay mag-inom lang araw-araw. Ikaw na lalaki ka, tanga. Mas malaki kasalanan mo, bobo! Papa, just high blood. Hindi ako high blood, nalalandian ako sa'yo. Diba? Interest mo naman ako sa kita. Ah, masakit ba? Oh, may kabit ka, may kalandian ka iba. Ano, hindi ka malandi? Masakit ba yung katotohanan? Eh, totoo naman ah! Ah, ano eh! Kasi nga po eh, hindi niyo po kasi ako naiintindihan. Naiintindihan kita ate, naiintindihan kita! Sana, bago ka nakipag-ano, nakipaglandian sa ibang lalaki, nakipag-iwalay ka! Tama ka naman talaga eh! Sa isang kwento, pag tama ka, wag mo nang hayaan ikaw maging mali! Kasi nga po, dati po sinasaktan niya po ako. Ate, po, yun nga yung punto! Kaya... Sana nakipag-iwalay ka! Sana nakipag-iwala. Eh, ano nangyari ngayon? Sinasaktan ka niya, no? May kalandiyan kayo ibang lalaki. Eh, di sino mali? Parehas na kayo. Nag-iintindihan mo yung punto? Opo. Makipag-iwalay ka. Na yung maayos. Eh, natatakot nga po ako dahil sabi niya nga po. Hindi ka nga, hindi ka nga takot man lalaki. Takot ka makipag-iwalay? Grabe ka naman, Papa Jack. May lalaki ka wala? Kasi grabe ka ng grabe sa akin eh. Di ba meron? Wala. May kajat ka din. O text. O ano tawag mo dyan natin? Friends? Eh, hindi naman po yan ano talaga eh. Kahit na ate. Intention pa rin yan. Magnao ka ng piso, magnao ka ng 1 million, nagnao ka pa rin. Pareho lang yung ginawa mo, di ba? Baka pirara mo pa. Pag yung mister mo na huli mo may kajat na iba. Totuwa ka? Okay lang po. Sabi mo lang yan, dali ko yung meron. Makaligo na nga lang. Ano pa naman pakausap ko? Pagkapi na. Wait lang. Katarap ha? Ano kayang ginawa ni Richard? Bakit ang... It's coffee? Oh my God. It's... Ay, eh. Hindi, akin lang. Pakuligit. Ubuwaisit ako sa'yo. Papadya ko naman. No, ate, wag mong i-deny ano. Kasi parang ayaw mo kasi masabihan ikaw yung mali dito eh. Mali siya, mali ka din. Oo nga po, alam ko nga. Kaya po, nga eh, di makipag-iwalay ka sa kanya. Pero pag nakipag-iwalay ka, di ba, magsabi kang totoo. Iiwalay ako sa'yo kasi kaya ko naman lalaki eh. Hindi mo na rin siya mahal eh. Hindi ka talaga masaya. Hindi mo talaga kayang ma-appreciate ate yung pwedeng maayos sa relasyon ninyo kasi may iba kang kausap. Pag dumating yung pagkakataon na may problema ang relasyon at nag-uumpisa na kayong tumingin sa labas ng relasyon para sumaya, dyan na magmumukhang mali ang lahat. Tama, mali! Sagot! Tama. Okay, tama. May, siyempre, may show ako eh. Kung mali ako, di wala na akong show. Kasi back na tong show ko. Di ba, no? Kaso lang po, hindi ko na po talaga kaya. Yun nga! Ate, wala nang pumipilit sa'yo. Magsama kayo kung ayaw mo! Makipag-iwalay ka! Di ba? Pero magsabi ka ang totoo sa kanya. Mag-iwalay ka, sabi mo sa kanya. Oh, iwalay tayo kasi lasing mo ko eh. Sasakta mo ako dati. Sabi ka ang totoo, mag-iwalay tayo. Maliban sa lasing mo ka, may iba na rin akong kausap. Pinapahiyangan niya po ako eh, sinasabunutan niya po ako sa maraming tao. Makipag-iwalay, wala namang namimilit sa'yo, magsama kayo kung hindi ka na masaya.
Eh, di maghiwalay kayo? Period. Pero magsabi kang totoo. Wala naman po akong ginagawa sa kanya. Ay. Pokemon. Sino kayo, ano? Yung member sa Pokemon? Ha? Ikaw, ikaw! Wala kang ginagawa masama at meron kang kalandiyang ibang lalaki. Ang tawag mo doon? Ay, kasi Papa Jack, ano lang yun? Mali pa rin yun! Anak ng Tokwa, di ba? Hindi mo ba kaya maintindihan siya, sabi ko? May asawa ka, nakikipag-usap pa sa ibang lalaki, kailan magiging tama yan? Naiintindihan mo ba ako? Kung gusto makipag-iwalay, makipag-iwalay ka! Kung gusto makipag-iwalay, makipag-iwalay ka, wala namimilit sa'yo! Diba? Pero magsabi ka ang totoo! Tunduin pa kita! Ako pa magdadrive para sa'yo! Babagsakan kita pag hindi namatay ang radyo! Teka lang po, patayin ko lang. Hala ka, ililibing yan. Wait lang po ah. Teka lang po. Ayan po, wala na. Huwag ko sa'yo, ako ba nandyan? Ang tura mo. Ganito ano, maganda. Evelyn, maganda ka. Mahina lang ako eh. Madi ko may kalang. May kajiwaan ka sa cellphone. Eh. Ganun na lang. Evelyn! Alright. Ako kaya nagagalit ako. Kasi kung ate kung di ka na masaya, nagpag-iwalay ka, ako, I'm all for that. Pag hindi naman happy, hanap ko yan ang kaligayahan ninyo. Ang punto lang dito ate, hindi ka dapat masanay na pag hindi ka na happy sa karelasyon mo, manlalaki ka. Diba kasi paano pag nag-iwalay kayo, na in love ka ulit, hindi ka masaya, yan na naman gagawin mo? Ang ikipag-textmate ka na naman sa iba, ay, hindi wala ka maayos na gulo sa relasyon. Bakit? Kada merong ano, kada problema, ang ikipag-textmate dati ka lang yun po, kahit, pero ngayon wala na po yun. Pero kahit na magsabi ka ng totoo, mabuti ate yung ano, Evelyn, nakikinig ka ba? Kasi ayaw mo kasi yung mami may mali ka eh. Mabuti yung mag-iwalay kayo at hindi kayo maging magkaaway, maging magkaibigan pa rin kayo. Kasi kung papangatawa na mo na ano, na sana ka may mali, magiging magkaaway kayo. Eh, may anak kayo eh. Kung wala kayong anak, eh, sige, maging magkaaway kayo. May anak kayo eh. Naintindihan mo? Yun. Hindi ka na masaya makapag-iwalay ka ganun kasi hindi ang mundo. If you're no longer happy, well then, go on your way. Live a life na ikaw lang ang, ano, ikaw lang ang bida, ikaw yung nang walang inaapak ng ibang tao, na ikaw yung masaya. Walang problema sa bagay na yan. Pero ate, may nagawa kang mali. Hello, Evelyn, ma. Hello? Nay, dumating yung mister. No? Dumating yung mister. Tawagin mo nga, tawagin mo na ulit, Pops. Where do I begin? Dumating yung mister. Ah, sino kausap mo, ha? To tell a story of as sweet a love can be. A sweet love story that is older than the sea. Where do I start? Sabi na ba? Ayaw na ka tayo. Amo na. Sige na nga. Mag-play na nga lang tayo ng kanta. Ang magandang kanta ngayon ay... Ito, itawagan niyo ako mga kaibigan ha. 832-61-71. Here comes the music of Silent Sanctuary sa kanilang awiting. Pasensya ka na, di na. Play ko na nga lang ito. Mga kaibigan, hello kay Charlie ha. Uy, may ipin ka na. Kailan lang wala. Alam mo na, kalimutan ko na. Maligaya ang pati. Sa mga nakaantabay sa atin, hello po sa inyo lahat. Yung mga nakaantabay mga kaibigan. Napag-usapan ng ipin pati ko lang ninang kundintista, Dr. Ninang Ninya Rodil of Dental Focus, ang dentista ng mga artista. Eh ay! Naku, dentista ko yan. Oh, ano ako? Artista! Wala, wala. Ninang, welcome back yata. Naka, I mean,
traveled to US for the Christmas vacation, I guess, or somewhere in Mars? I don't know. Kumusta ka taninang, ha? Maligayang batis, eh. Thank you very much, though, for listening. Papa Jack, hi, good evening. Hope you're doing good from Angel. Yes, I am. Yes, I am. Yes, I am. Binabati ko nga pala. Alam nyo, mga kaibigan, today, ano na ako ngayon, ha? May mga kasama na ako sa... Ang mga alagad ko pang teknikal ay si Walter at si Owi. Aking kasama dito ay si Richard at meron na akong guwardiya sa sarili. Tara, welcome. Social, ha? May guwardiya na ako. Maraming salamat po sa aming pamunuan. Binigyan ako ng guard. Diba? Iniisip ko baka one of these days bigyan ako ng sarili kong duwende. Sarili, diba? Mga kaysa Ma'am Ellen, ano? Ang gusto mo na duwende. Apo, meron akong bagong chichikahin dito. Alamin ko pangalan ko yung guard mamaya. Cloud. Diba? Sa SG Cloud. 10-4-10-4. Hello po sa lahat ng mga gwardiya na kaantabay sa atin, di ba? Yung mga gwardiya na wala namang binabantayan na ano, pero ang pinakamahirap sa ano part ng gwardiya, yung wala kang binabantayan pero dapat nagbabantay ka. Ano binabantayan? Halimbawa, bakanting lote. Di ba? May mga ano, may mga bakanting lote kailangan ng gwardiya, babantayan yan, tama, di ba? Minsan makapaisip ka, bakit aalis ba yung lote? Di ba? Hindi minsan kasi baka may tumira. Diba ganun, no? Kaya may mga lote na may mga bakal doon, baka may kumuha, diba ganun? Hello po. Mayroon tumawa ng gwardiya, diba? Papanganib yan, diba? Kapos mga gwardiya pa yung biktima palagi ng hindi mo kilala, ha? Hindi mo kilala? Ha? Ano? Ha? Ano? Diba ganun, no? Ha? Tawagin mo ba si ganito? Ha? Kilala ko yan, ha? Eto yun, eh. Maligayang body po sa mga bayaning gwardiya, maligayang pakikinig po, diba, na ang tanging mura sa buhay ay no ID, no entry, diba? At binabati ko lahat po ng mga ano, lahat ng mga kapatid natin sa maintenance department na ang motto ay pa, keep off the grass. Maligayang body po, ang kulit ko, eh, no? Uy, hello ka pala sa aking ACS family, ha? Ang Pride Barreta with Stain Away Formula. Mabuti ang labada at matagal matunaw ang Barreta. Pride Barreta with Stain Away Formula. Mga Mrs. Goodbye na. Dito na ang dito ng Pride Barreta with Stain Away Formula. Ang Pride Barreta rin po, mga kaibigan, ay gawa ng ACS. Pati na rin ang Shield Bath Soap, ang sabon ni Richard. Diba? Sarap maligo pag Shield Bath Soap. Eh. May kasabay ka, pahilod pa. Miniwala kaya ako dyan para makatipid ng tubig, diba? Conserve water, pack, shower together. Ay nako, yung mga bisita ko tonight, ha? Apat lang to, napabuli ko pa. Hello po sa inyo. Binabati ka aking mga gwapong kapatid na sina Opax, Bulahan to. Yula Ginto, Alan Ginto at Ilo sa pinakamagandang babae sa balat ng lupa. Ah! Oh, ang aking mama, syempre, diba? Sabi niya, stunin. Yung anak niya po, ingay dito. Na, namamahinga na sa kanyang huling himlaya. Ay, sorry. Totoo yan? Kailan? Last year. Sorry bro, tinawaan. Pero di ba? Iba na ngayon. Dati kasi we mourn. Tama ba, we mourn? Ngayon kasi we celebrate yung buhay niya, di ba? We celebrate yung buhay nung namayapa. Walang masamang umiyak, pero may mga pag, di ba? Pansinin niyo ngayon yung mga lamay, yung last night may kasamang video kay. Di ba? Akala mo madalas yung last night ngayon, di ba, ay isang malaking birthday party. Tama? Nalaman ko yan nung grade 1 ako, mga kaibigan, namatay lola ko. May singing contest, nalo ako, eh. Ang kinanta ko, Richard, ay Beautiful Girl, Jose Maricha. Di ba, Beautiful Girl, wherever you are. Tak, panalo ako. Alam niyo bakit? Ako lang sumali. Si kuya, binati yung nanay. Mamaya magparamdam sa akin today. Pero ma'am, hello po, ayan. At binabati ko din ang
for ano to? 4-1 batch 2014 to 2015 ng Ramon Abansenya High School at sa honor guard ayan ng Philippine College of Criminology. Uy, tatay ko police. Andun na sa Himlayan na rin. Pa, kung nakikinig ka, wag mo kong dalawin. Okay lang ako dito. Pag ako naging multo na, alam niyo, dadalawin ko kayo, pero pag nag-CR kayo. Yung tatakbo ka palabas. Wala ka sa lawan. Para di ba? Walang trauma, matatawa ka lang. Pag, di ba, napansin niyo ba pag may kinento kayo ba? Grabe pa rin ha. Namulto ko sa amin, na ganito. Di ba parang nakakatakot? Para pag ikaw, namulto kita, pag nagkwento ka, hindi ka nakakatakot, nakakatawa ka. Oh, grabe, Brad! Napalabas ako ng CR namin, bit-bit ko yung tabo, pero sa laban ko, nakalislis pa. Di ba ganyan? Ay, hello sa lahat ng taga Fukushima girls. Ikaw to? Japan? Ooh, eh, paborito ko yan, di ba? Oh! Dapat pag binati ang Fukushima, may kasamang emosyon. Haro! Nanen, ha! Nan naman, eh, na! Okinawa, Japan, nanen, na! Ay, nanen, eh! Hong Kong, Taiwan, pa, nanen! Yan, ha? Ang Fukushima girls, Kate Oda, Gina Sato, Lichelle, or Lichelle, Milano, andito na kay Papa Jack, niyabang neto. Love, Wawan Mendoza. Hi kay Kimberly. Nakano? Ingat sa pag-travel mo sa Japan. Ay, sa January din papuntang Japan. O, ingat ha. Isang araw na yan. Talaga. Japan! Honda Kawasaki Suzuki! Nissan pa na ni Toyota! Nissan sa iso ba na ni? Chopstick pa na ni? Bakit ba? Okinawa, Japan na ni Nay na ni? Singapore, Thailand pa na ni? Hong Kong pa ni? Taiwan pa na ni? Sad, kailan ba yun dyan? Darating isang kawang Nissan natin? 14. Oh yeah, hindi ako excited ha, pero alam ko 14. Hello kay I have a new friend in Japan. His name is Big Dog. Big Dog Hornbeck. Diba? When you come over to the Philippines on 14th, I am going to touch your big Hornbeck. Pangalan niya yon, Big Dog Hornbeck. Asawa ni Miss Leslie. Ang Savannah Mactar? High school classmates, 4-1, Yula Ginto. Belated anniversary to, and monthsary to my baby. Sabi ni Mimi, yee! Pagang buso'y, hindi sanay, mag-isa, puro lungkot na lang, baby. Ang binilo na family, uy, salamat ha. So, Papa Dick, Papa Ronald, namdik siya sa inyong regalo sa amin ni Chard. Car care kit. Car care kit. O basta palinis ng kotse. Naguguluhan ako. Car care kit. Tapos wine. Special wine. Diba, pag hindi ka makatulog, mag-wine ka. Tapos saging. Nalulutuin ni Michelle bukas, ha? Siguro mga dalawang piling. Ang dami na. It's a sweet. Ayan ha. Ronald and Dixie, hello po. Mamili Tatugbo, Amy, Venice, Denise. Judy and Patrick Calanta ng Florida. Joy Lalo ng New Jersey. Anak Lats ng Texas at Rowena Joy Green ng LA, mga kaibigan. Si Kia ng Nova, ang ating caller. Hello, Kia. Hello. Hello. Lali mo do. Hello? Hello, kawado eh. Ay. Sir, naka-loudspeaker ka? Hindi po. Telepon. Ha? Ha? Hello? Naka-earphone, naka-headset. Parang ingin ng daan. Ang ingin ng daan dyan, malapit pa na daan? Opo, malapit po. Sa Along Highway. Pwede ka bang lumayo? Ganun mga mahagip ka, baka usap kita. Eh, yung pan yan. Yung? Electric pan. Ay, yung electric pan, tulog motorsiklo, gano'n. Makatulog kasi, ano, pag ganyan yung ventilador mo? Hindi, ano po kasi ito, yan, yung highway. Ah, gano'n. Opo. Talagang ganyan ang voice mo, parang, ano, Renz Virano ang dating?
Hindi naman po. Ganito talaga. May binata. Ang gulo niya yun. Ngayon talaga boss mo, hindi po, pero ganyan talaga. Sige, sir. Ba't ka napatawag? Baka ni Amy, kanibin akong, ano, ang ahead sa akin ng age. Ng ano, age? Opo. Ano daw yung ahead, age? Age. Yung, eh, kasi pag ahead ng age, I na yan. So, yung after yung J. K, L, M. O, corny, alam ka. Hindi ka, nag-visit ka. Tapitikin mo na ako, Chard. Akian? Opo. Anong ginagawa sa buhay? Bantay lang po sa office. Meron kaming business. Ikaw yung may-ari? Hindi po, yung kalipin ko po. Ah, okay. Ano pong business nyo? Bago po ito eh. Nagbibenta kami ng mga ilaw. Ilaw? Rechargeable light po. Uy, magandang negosyo yan kasi patok na patok ngayon yan. Meron kayong waterproof? Wala po. Hindi, totoo ha, di ba? Minsan kailangan mo ng ilaw pag baha, di ba? Opo. Wala kayong waterproof? Bago lang po ito kasi made in Korea. Kumbaga, kami pa lang po meron na ito. Pwede sumosyo? Opo. Gusto ko nga! Meron kaming website. Ano, wow! Bawal magsabi. Mamaya na. Basta negosyo. Ano po yung sito niya? Tama na. Okay. Love life na. Okay. May kalibin ka. Opo. Oo. Baling... Hindi ka masaya na may kalibin ka. Hindi po kasi ano, ano yung ano namin, magulo. Yung? Yung ano namin yan, yung... Yung alin? Pagsasama namin yan. Ah. Magkano katagal na kayo magkasama? Mag 4 years na. Okay. Ikaw ay 23, ilang taon na siya? Mag 40 sa 17. Magka 40 na. Ah, oh, sige. Bali, ano, pang limang tawag na ito eh. Tsambahan lang pala magtawag dito. Pang limang tawag mo na to? Hindi, pang limang araw na. At tumatawag ka? Opo. So nag-umpisa ka ng Monday, inabot ka ng Friday? Ganun na po. Sige, ato lang yung kwento na. Sobrang isang, meron na siyang coroner. Coroner. Meron siyang ibig sabihin maliban sa'yo may jowa siyang iba. Parang gano'n po. Medyo nag-aara din ako kung tamo po may ginagawa ko. Teka lang, sino na? Ikaw yung foreigner? Hindi kasi iba kasi yung pag-ibig sa pere. Hindi, tagutin mo ako. Sino yung nauna? Ikaw o yung foreigner? Ako. Gano'ng katagal sila ng foreigner? Ito lang. Ito lang. Medyo ano, yung... Ito lang. Yung... Ano yung point? Nahirapan ka, ano? Hold on. Nahirapan ako umintindi ng kwento. Ika nga muna. Sige, teka lang. Magka-live-in kayo, tama? Opo. Okay. Magtatanong ako na maayos sa'yo, ha? At gusto ko maging honest ka sa akin, honest, okay? Alright? Apo. Yung bang pagiging magkasama niyo sa bahay nitong kinakasama mo na 40 anos na may ginalaman sa pera? Hindi naman. Pagkumbaga, iba talaga yung pag-ibig sa ano. So, mahal mo siya kaya magkasama kayo? Apo. Okay. I'd like to respect that, ano? Tapos, meron siyang foreigner ngayon. Pag sinabing meron siyang foreigner, ibig sabihin meron siyang karelasyong iba na kinukuha na niya ng pera. Ganun ba ibig sabihin? Hindi na lang po. Kung baga, sa pera siya nara, ano, nakatoon. Parang ganun. Ano? Parang sa... Pero pwede bang ibuka mo yung bibig mo? Kasi baka, hindi kita maintindihan. Eh, parang lawlaw yung dila mo. Hindi ko kasi siya ngayon. Kasi ba malinig ako? Ah, kaya pala. Para pala ang daling bulong pa school to ang dating natin. Kagabi na nag-away kami. Alright. So, yung foreigner, gano'ng katagal na sila? Hindi po. Kung baga nagsasayos na mo ako sa mga kinakausap niya, tinatawagan niya. Ah! So, wala siyang karelasyon iba? Na po. Parang gano'ng kumisa pala. O, sino yung foreigner? Paano yung nakakausap? Hindi ko po kailala. Ganun mo na
time siya nakakausap ng foreigner. Okay. Ano ang dahilan bakit niya kinakausap yung foreigner? Business ba ito? Nag-chat sila? Ganun. Oh, pag magagalit ka, nag-selos ka, ano sinasabi niya? Pinapalayo ko, sabi niya. Ha? Pinapalayo po ako. Pinapalayo ka? Opo. Tapos pag magagalit ka, siyempre kahit sino magagalit, di ba? No, kagabi lang. Nag-away kami kasi mag-usap siya. Mali naman yun kasi kagabi. Noong oras na alas 12 na. Kausap pa siya po rin niya. Ano pinag-uusapan nila? Hindi ko pa rin alam eh. Kaya nagsasinas na ako. Hindi, kaya... ibig sabihin malinaw na pinagtataksilan ka niya. Hindi na. Hindi ka, ano pinag-uusapan nila? May dadaang owner, dapa! May dadaang ano, owner. PH lagi. Tapos na ko na sana kung tama pa ba yung gagawa ko. Hindi, Brad, yung ginagawa mo tama, yung ginagawa niya hindi tama. Diba? Yung ginagawa mo, tama. Yung ginagawa niya, hindi tama. Kasi may anak na si Sisay. Pwede, walang kinalaman yun. Kasi kung may anak siya, pero anak niya ito nung bago kayo nakakilala, walang kinalaman yan. Diba? Kasama sa pagtanggap yan. Opo. Oo. Mahal ka ba niyan? Opo. Paano mo nasabing mahal ka niya? Magkasama kasi kami ngayon. Dahil magkasama kayo, hindi ako magkasama, may gulpi siya araw-araw eh. Oh, magkasama sila, mahal ba siya? Hindi. Di ba? Hindi, hindi, wala akong titang ganun, sorry. Sample lang ang tawag na. Ako kasi pag nagaganit sa misig, wala nga ako eh. Pero di ako nalang natin. Ano ang ano mo? Ano ang iyong tanong sa akin? Kung okay, kung ano pa po? Kaya mo yan, sige. Kaya mo pa ba yung gagawin kong masalan niya? Ano ho? Kasi lagi kami nag-aaway. Okay. Araw-araw ko pag parang ganun na rin eh. Ho? Baka pinapalayas na rin ako eh. Ah, pinapalayas ka? Abalis ka na. Ewan na natin ako uuwi yan eh. Ano na? Wala na din po ang uuwi yan. Kaya brad, lalaki ka, 23 years old ka na, di ba? Kaya mo itaguhin sarili mo. Kasi pag naniwala ka na hindi mo kaya, hindi mo talaga kakayanin yan. Pinili ko po kasi sa pamilya ko. Brad, ganito ano? So maliwanag, di ba, na sa inyong pagkasama, wala kang iniaambag. Tama? Wala po. O, yun. Nakatakot tumiwalay kasi alam mo na wala kang pera pag wala siya. So naumay sa'yo, pabigat ka sa kanya. Mama, ha? Hindi kasi, napalayas ka niya eh. Kung magaan ka sa buhay niya, hindi ka mapalayasin yan. Tama? May word po ako dati eh. Pinag-stop niya ako eh. Ano na? May word po ako dati. Di ibig sabihin, kaya mo mag-work ulit. No? Alam mo, brother, na ang pinakamasaklap sa lahat ng pwede mangyari ay mawalan ka ng pagkatao. Pinapalayas ka na niya. Iba ba nahiya? Babae yan, pinapalayas ka. Malis ka na. Siguro ano na lang kayo, mag-usap na lang kayo kung paano yung setup, ano? Di naman siguro aalis ka ng walang-wala ka, baka pwede hindi niya kanya na pang-umpisa, umalis ka na. Kasi unang-una, niloloko ka niya. Tama, pinapalayas ka. Ano pang inaantay mo? Opo. Umalis ka na dyan. Ibigay mo na yung kalayaan ng tao. Kasi baka mamaya, brad, laki ka, pinapalayas ka, magdilim pa na gano'n, magawa kang iba. Hindi ko sinasabi ha, pero kaya lang, lalaki ka eh. Let's not exploit your human nature as a man. Mag-ano ka na, magpaalam ka na dyan, Brad. Karapatan niya, kasi kanya yung pamamahay. Diba? Mapa. Saan ba yung ang pamilya mo? Sa kabilang barangay lang po. Wala naman eh. Pwede ka na pala nga, Brad, umuwi sa inyo. Ngayon, nakakayaan din po kasi. Ha?
pinili ko po kasi siya. Tsaka magka nang gumawa ng dahilan. Kahit pinili mo siya, ayaw na nga niya. Diba? Kahit ano sabi mo, pinili mo siya. Brad, ayaw na niya. Sensya ka na, pero ayaw na niya. Kalayaan niya. Pag ayaw na sa'yo ng tao, bubili ng sarili mo sa kanya. Diba? Hmm. Para ano, makapag-umpis ka rin. Hindi mo makita yung full potential mo eh. Nakaasa ka sa kanya eh. Oo. Oh. Hindi tama yan. Paalam ka na rin. Umuwi ka na sa inyo. Pero importante, magpaalam ka sa kanya na hindi kayo magkaaway. Oo. Diba? Sarap. Nagsama kayo. Kasi imagine mo ha, may kausap na foreigner. O, di binangabasos ka ng harap-harapan. Promise na po, sa nang lagi niyang ginagawa. Pala naman eh, kasi wala siyang pakialam sa'yo, ayaw mo lang umalis. Umalis ka na, Brad, sige na. Anong dating trabaho bago kayo nag-ansama? Ano po, therapy, masayistop ako. Oh, pala, doon mo siya nakilala? Ano po, pinistop niya ako. Sa work kami magkakilala. Kliyente siya? Parehas po kaming... Masayista? Ano po. O di meron ka pa palang ano ha, alam gawin sa buhay. Sabihin ba, nawala ka sa kanya, kaya mo pang kumita ng pera, tama? Opa. Brad, kung yun lang tanong mo, makipag-iwalay ka na. Madaling solusyonan niya. Ano na? Bali, magpapaano po ako? Oo, Brad. Huwag natin gawin komplikado mga bagay na madali. Diba, no? Ayaw na niya, ganun kasimple yan, Brad. Ang pag-ibig eh, parang pagkain na ayaw mong kainin. O gusto mong kainin, diba? May mga pagkain na, diba, may mga pagkain na ayaw mong kainin na wala ka lang dahil ayaw mo lang, tama? Ayaw po. Tama, o. Ganun ang pag-ibig, hindi dapat pinapaliwanag yan. Ayaw mo lang, period. Diba, may mga pagkain ayaw kang kainin, wala kang paliwanag, basta ayaw mo lang. Ganun ang pag-ibig, kung ayaw na niya sa'yo, hindi niya kailangan paliwanag, buhay niya yan. Ayaw na niya, tama? Opo. Sige na, salamat sa pagtawag, ha? Opo, thank you, Paul. Ay, kiss muna ako. Ang dilim ng pag-asama niyo, di ba? Ilaw pa naman panda niyo. Grabe, salamat sa pagtawag. Sige po. Sa mga tatawag sa ating mga kaibigan, parang awa niyo na pag tumawag kayo, huwag kayong parang kulto. Ang bulong. Sakit na ang ulo. Pero ang romantic ng pagkakano niya, ang bulong niya, parang ano, balbasarado ang dating ko. Bati na nga lang muna ako. Love si Richard eh. Kimuha ng remote ng aircon. Eto muna, hello kay Michelle Avila. Kapadak, kaka-tune in ko lang. Kamusta ka na? Okay naman, nagtanong ka pa. Pas okay tuloy. Alam yun. Hello sa mga bisita ko dito, ha, mga kaibigan. Yung ibang nakiki-aircon dito. Kala nyo, hindi alam. Kala nyo ba, hindi ko alam motibo nyo? Naputol lang kayo ng kuryente, wala kang aircon, nandito kayo. E, joke lang, may mga mayaman akong bisita rito, ha. Tagasan po kayo. Oh, mayaman, Marikina. May taga Japan, may taga Kiapo din. Yung mga nakahanda, may mga kaibigan, hello po. Uy, nga pala, mamaya ang umaga ay, anong diba, translasyon na lang po na Sarena sa Kiapo. No? So, mananawagan lang ako, mga kaibigan, na ano, na yung mga nila lang, mga kaibigan, na may lakad na dadaan sa ruta nang dadaanan ng Pugna na Sareno, kung merong ibang pa pwedeng, ba, may meeting kayo malapit sa dadaanan, kung pwede nyo i-relocate, di ba? Yung meeting ninyo, kung pwedeng wag muna sa part ng Maynila, di ba, mag Quezon City muna kayo, kaya mag Norsagaray muna para malayo talaga. Kasi bukas traffic talaga yung area na yan, di ba? At wala tayong magagawa. Ayun ay tradisyon na, no? So, yung daan na yan bukas, sarado yan, ano? Yung mga pupunta po bukas, para umattend ng translasyon ng Pugna Sareno, huwag na kayong magdala ng gadget. Diba? Baka ang habol nyo na mag-selfie sa gitna ng crowd. Diba? Marami na akong nabalita ang nawala ng gamit kasi hindi naman talaga lahat ng umattend dyan ay mabait. Yung mga naman tala dyan. Diba? Oo. Kasi 2 years ago nung umattend kami, mga kaibigan, meron akong kasama, oo, na nawala ng 2 cellphone.
nawala ng dalawang cellphone. Oo. At, paano mo hahanapin yun? Ang daming tao. Magtatanong ka, ikaw ba yun, ho? Brad, ikaw yun? Sabi ka, edo, dili. Diba, no? Tapos, paalala, sa mga first time, mga kaibigan, handaan nyo po, bawal ang may suot na sapatos o chinelas. Nakapaayan. Pag kayo isasali sa, ano, sa translasyon, di ba yung hihila ba yun sa lubid? Bawal. Kasi magkakaapakan ng paa. Sa paa, sa paa. Baka mamaya dumating ka, naka-combat shoes ka. Marami kang dudurugin paa doon. May gano'n, di ba? Ako po, nung first time ko magpunta ron, nakasapatos ako. Hindi kami sumali. Tumawid kami sa gitna ng ano, kasi kabilang daan. Napagalitan kami. Wala kang magagawa. Dapat nakapaa kayo. Kasama yan. It's for safety reasons. Mag-ingat mo kayo may mga panata. Yung mga may mga na pupunta may magsamang bata, kung pwedeng iwan, huwag yun na pusama. May punta ako bukas. Diba? Pero kung isasama niyo yung bata, hawakan niyo maigi. Yun lang. Baka nandiyan kami bukas. Magdo-document mga kaibigan. Namiss ka na yung street photography ko. So, try ko lang pumunta. Ingat-ingat po. Wala na. Bati lang muna ako. Dito muna. Unahin ko to. Nabati ko na yung mga bisita kong iba, ano? Nag-text asawa ko pala to. Teka lang. Pabili akong pagkain. Si, ang mga taga Makati na public safety office, nakaantabay sila. Mobile 132, Cebulo, Paz, Dineros, Dignos, Concha, Filosofo. Yan ha. Sa Papa Sierra, sabi niya. Maligaya ang pakikinig po. Thank you very much. Papa Jack, pag-greet naman. Happy birthday sa tropong si Norris Rodriguez. Diba? From Francis Clemente. Ay, maligayang pakikinig po. Oo. Maligayang pakikinig sa'yo, Paps. Ingat-ingat ka. Kamusta ang negosyo? Si Sir Irvin Nandaya ay nakaantabay sa atin. Maligayang bati ko. May mga sabi niya, basta ako taga na Baliches pero hindi ako broken-hearted. Kasi yung dalawang tawag natin, dalawang taga na Baliches, parehong broken-hearted. Ano meron sa lugar dyan? Diba? Ano meron? Si Tita Winnie ay nakikinig sa atin. Oo. Tita Winnie, see you on Sunday. Diba? Sana matuloy na ang ating mga pinagkakabalaan sa buhay. Oh, Villaluna and family, thank you very much. Thank you very much. Alright. In the meantime, tayo ay... Okay, bigyan ako sa pangkabuluan is... 11:21. Good evening. Friday, January 8, 2016. You got me on your radio, mga kaibigan. Papa Jack is my name and this is our bonding. Tonight, we're going to last up until mamayang alas 2 ng madaling araw. Siguro, ewan ko lang. Ewan, basta bahala na. Maligayang body po sa mga nakaantabay sa atin, lalo na yung mga OFWs, mga kaibigan. Hello po sa inyo. Yung mga nakikinig po sa Pilipinas, hello po sa inyo, sa labas ng Maynila. Thank you all for tuning in. Maligayang batid. Bakit ganon ang mga lalaki? Ang hilig nila manakit ng tao. Mahal nila ang dagulo. Oo nga, pati yan yung mga yan. Hello po. Pati na nga lang muna ako. Dami po ba sa akin? Woo, really? Si John Valenzuela ay nakaantabay ngayon. Thank you and hello. Maria Cristina Changli. Tuning in right now. Thank you. Hello po. Si Rica Dadizon. Papa Jack! Sana po makita na kita at maka-do it. Ayun. Bala ka. Ayoko. Pero sana magkita tayo. Wala na do it.
Babati naman siya pa si Giselle, nakakantabang yun at sa Takadino family at Ambrosio family. Maligayang pakinginig po. Si Cara Bear, nakikinig ka ng Cara Bear. Diba? Ano po naging Carabao? Nakaantabay sila sa South Korea ngayon. Hello po. Sa mga kapiling ko ngayon sa studio, hello po ngayon. Sa inyong lahat. Maligayang pakikinig po kay Richard, kay Owi at si SG Cloud. Yan ang guwag niya dito. Ginabantay niya baka gawin ko ng masamay mga bisita. Dumadami ang mga tropa ko sa gabi. Hello po. Sa linggo ha, nasa Buddy's Point South Station po ako. Ha? Buddy's Point South Station. Sa Sunday. Where do I begin? To tell the story of how sweet a love can be. A sweet love story that is older than the sea. Where do I start? Wala lang. Batiin mo mister ko, si Marlo Ann Kitkit, sabi ni Bona Lea Lau. Hello. Si Nick Stifler ay nakasabay-bay sa akin. Batiin naman po ang Rodriguez family, kaya Santo Domingo. Albay. Lalo na sa ex ko, sabi niya. Hello po sa ex mo. Maligayang bati po. Thank you. Si Christine Oligo, nakasabay-bay din. Yung asawa ko si Tox Mojica, nakaantabay. Hello po. Ay, nawala yung color natin. Ano ba yan? Nawala? Yes, uuwi na ako. Si Papa Francis Clemente. Uy nga pala, ano nakikiramay po, ano? Paabot ng pakikiramay kay, ano, sa mga naulila ng isa sa haligi ng industriya ng pelikulang Pilipino, showbiz mga kaibigan. Kuya Germs, Herman Moreno. Iba ang industriya nang wala siya, no? But I'm sure, di ba yung legacy niya ay maiiwan, di ba? Walang tulugan. That's entertainment. Maraming anak-anakan sa industriya si Kuya Germs, no? Nakikiramay po. I think it was kaninang madaling araw, nasa clinic po kami. At nabalitaan ko nga sa balita sa TV. So, nakakalungkot. Hindi naman kayo magkakalala ni Kuya Germs sa personal, pero syempre, iba, parang iba yung, di ba? Merong ano, merong may space yan. Happy birthday sa tropa ko na si Norris Rodriguez. Ayan. Sabi ni Francis Clemente. Ayan. Papa Francis Clemente, maligayang pakikinig po sa iyo. Kamusta ka? Nawala na naman yung color? Anong titrip ng telepono? O, i-airin mo yan. Anong mamura. Bye! Paligayang ba dito? Bakit ba? Yung mga ganda, ano? Para may nanditrip ng telepono namin. Maganda yan, ano? Kasi ang gagawin namin, kukunin namin yung phone number mo, tatawag mo sa PLDT, papablock na namin. Okay, gawin mo lang. Maganda yan, kuya, ha? Papa Jack! Sabi dito. Bakit po ang cute-cute mo? Hindi ko talaga alam kung bakit. May bisita ako sa booth si Chris Chuper. Naki-aircon dito. Wala kang aircon, no? Naki-aircon ka sa booth natin, no? Batiin mo naman ako. Sabi niya, sa 10 years na kitang pinagpupuyatan, tignan mo yung eyebag ko, kamukha mo na. Nakamukha mo na si Jollibee. Ano yan? Ano yan? Walang eyebag si Jollibee. Tumigil ka. Teka, may dumating sa bus. On chicks naman ito. Sama ko pala. Tawag na mga kaibigan over 832-6171 or 1-810-100-5683. Saturday ha? Ay Sunday pala ha? Sunday po.
South Station. Hi sa mga guwabo kong brothers diyan sa Japan, Kuya Jay, Tonton, Noven, at sa bunso namin si Mikio. Hello sa mama at papa ko, yan, sa Gifukan, Japan, from Wawan Mendoza. Hello to my husband, Johnny, and children, Johanna, Justin, Jason. Bariento, yan, from Marikina. Maligayang bati po. Thank you very much. Si Juby Kaampued. Ayan. G. Acosta. Annalie Barrientos. Birthday girl, Anna. From San Juan. Ang gulo ng sulat dito. Pangit ang sulat. Maligayang bati po. Nag-caller na lang sa kabilang line. Pero inaano pa natin. Sinasala-sala pa. Hangin ako. Pops, nagtampo sa akin si Jolene Babak dahil hindi ko daw siya pinabati. Bakit obligasyon batiin siya? Tampo pa. Dapat saan siya nagtampo, hindi sa'yo. Si Raulo pala yan eh. Wala ako pala yung isang yan eh. Na-photo lang naman yung linya. Ba't kaya? Bati lang muna ako mga kaibigan. Hello to ano? Bonasera to Edwin Bernabe. Yan of Show My House. Ninong Nelson. Takosala. Ano to? Takosalme. Ninong Eva Ellen Claudio Soliva. Or Soliva. Bol Borados. Ang bangit din ang sulat na ito. Jojo Tess Maliksi Alma Dolce of Milan. Cheryl Fernandez, Oliver Cristel Fernandez, Tita Ubi, ayan. Bernades Obarades, ang Tita Chan Montel. Grabe sulat mo ha, iba ha. Best friend Phil, Dennis San Jose, Eduardo Agnes Soliva, Ninang Wilma Figueroa, from Sonny Soliva of Milan. Maligayang bati po. Nag-caller tayo sa kabilang line, si Francis ng Saudi Arabia. Hello? Hello? Hello po, Papa Jack. Hi, Francis! Hello po. Kamusta? Ayos lang po. Matagal lang sa Saudi? Medyo... Matagal lang sa Saudi? Nasa 1 year and more than 1 year na po. More than 1 year na. Ah, talaga? Yes po. Kailan ka huling naka-uwi? Oh, hindi ka pa umuwi, wala na nandiyan ka? Hindi pa po ako naka-uwi. Hello po. Yep. Hindi to ako, may kausap lang si Walter. Okay po. Joke lang, joke lang. Kailan ka uwi? Sa September pa po. September pa? September ka na nagpunta dyan? Yes po, last year. Ah, okay. Last year. Anong trabaho mo dyan, Pops? Bale po, nang start po ako rito, service crew po, tapos na nasa opisina na po ako. Oo, social. At least merong progress. Ano nang trabaho mo ngayon dyan? Coordinator po. Wala, tumatawag yung Cherry Mobile. Hindi po, asawa ko po. Asawa mo? Ano yung tawag ba yun o text? Messenger po. A messenger. O baka kailangan nyo mag-usap, yes, nasabok ko kayo. Hindi po, bali sinet ko bukan sabi makinig siya ng Papa Jack. Sige, dali. Ano nga paglilingkod ko sa'yo? May problema kayo mag-asawa? Hindi po, bali gusto ko lang po sanang batiin yung asawa ko. Kasi po lagi niya po sinasabi, hindi niya na raw nararamdaman na mahal ko siya. Oo, naglalambing lang yan kung ganyan. Alam, gusto mo lang magminsahe sa kanya ng I love you, ganon. Yes po, gusto ko po sana mag-message sa kanya ng live. Parang gusto mong, kumbaga, ano, i-reassure yung misis mo. Yes po. Ay, welcome na welcome dito yan. Yung nga lang, may charge 1.5, ha? Per ulo. So, kung ilan ba ang baan na babaeng bibigyan mo ng mensahe?
Isa lang po. Isa lang, sorry. Kasi kung marami, wampal, di ba? 3,000 din ako. Hindi, joke lang ha. Talaga. So, parang yes, naglalambing yung misis mo sa'yo. Opo. Oh. Ay, sige na, gawin na natin. Gano'ng katagal kayo mag-asawa? Malapit na po yung anniversary namin. Next month po. Pangilang anniversary? First po. Ah, okay. So, ibig sabihin? Second po, second. Alaka! De, joke lang po, first po. Ano po talaga? Po kami na... Paano katagal na kayo mag-jowa bago kinasal? Matagal na rin po, 2014 po. So, nung umalis ka, kakakasal niyo lang? Yes po. Bali, miski po yung baby namin, di ko pa po nahawakan. Hala. Pero gaano katagal kayo nag-jowa bago kinasal? Ano lang po, saglit lang po. Tapos nagpakasal na rin po kami agad. Sige na, anong pangalan ng misis mo? Si Renelin po. Renelin, o, dali kwento. Ano, mag-misahe ka sa kanya? B. Alam ko, malayo man tayo sa isa't isa. Ano, milyan-milyan dagat man yung pagitan natin. Kahit gaano pa kahirap yung pagdaanan ko dito. Basta para kayo yung dalawa ni Rai ko. Lagi kong tatandaan. Lahat gagawin ko. Kahit dito na maubos yung buhok ko sa... Bakit? Saudi. Ano ba yan? Parlor ba yung pinagkatrabahuan mo? Hindi po, balit po kasi yung tubig po dito kasi iba po eh. Yung? Iba po kasi yung tubig dito. Bakit maubos yung buhok sa tubig? May asin po kasi yung tubig dito. Ah, di, wag mo nang magbasa ng buhok. Bakit maubos? Kailangan po maligo eh. Sa bagay. Hindi ko kasi gawain niya, hindi ko. Hindi ko alam. Patuloy. Lagi mong tatandaan, mahal na mahal kita. Kayong dalawa ni Rai ko, mahal na mahal ko kayong dalawa. Sobrang miss na miss ko na kayo. Sana sa darating na birthday ng anak natin, makauwi ako. At saka advance happy anniversary. Happy first anniversary. Mahal na mahal kita. Yun lang po, Papa Jack. Thank you. Yun lang? Apo, Papa. Anyway, salamat sa pagtawag. Maraming salamat po, Papa Jack. Bye-bye. Okay po, salamat. Bakit nga aming caller na si Francis ng Saudi Arabia? Hey, mga kaibigan, maligayang pati po ha. Sa mga nilalang na nakaantabay sa atin sa ibayong dagat, hello po sa inyo. Welcome to the show. I'd like to say hi to the people and the Filipinos, mga kaibigan in Italy. Yung mga nasa ibayong dagat man sa Korea, hello po sa inyo lahat. Maligayang pakikinig po. I'd like to say hi to Ken. Kenneth ko. Ang aking gamitin kanina. Thank you very much and congratulations to you, brother. Diba, we are blessed today. Thank you. Hello kay Jepoy. At ang kanyang kaibigan from DZRH. Hello po. Wait lang ha. Hello kay Lynn Assessor. Nakaantabay sila. Hello po. Ha? Ayan, oh, ayan. Maganda yan, ha, Lynn, pag nag-text ka, yung hindi mainit ulo mo, ha? Kabatiin na kita, IPG Photonics ng Massachusetts, Leyland, Jay Martinez, and Jenny Umbahim. Si Sir Howard ng Metrobank, Ate Nini, Ate Joy, my sister Lenny Fortes, Howard and Jody ng Metrobank, thank you very much for tuning in. Hello? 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 Wala, kinakaan niya yung phone. Hi! Kinakausap kita. Sorry po. Hi, Jessie. Hello po. Good evening. Good evening. Pakidikit naman yung lips sa phone natin. Apo, sorry. Ilan taong ka na? Wala pa po.
Hello? Hello? Hello po. Ayan. Ilan taong ka na? 33? Opo. Taga saan ka? Ate! Hello? Hello po. Taga saan ka? Tagaytay po. Tagaytay, o. Anong ginagawa sa buhay? Tambay po. Tambay? Bakit ka tambay? Kasi po, may design ako sa work. Anong dating work mo? Ano po, dati, assistant ng acupuncturist po. Uy, talaga? Opo. Natry mo nagpa-acupuncture? Opo. Many times. O, hindi talaga masakit? Yung iba po, masakit. Totoo ba na may part na pag nag-acupuncture ka, pwede ka mawala ng malay? Meron po. Meron po, Papa Jack. Sa temple, hindi ko alam, di ba ano yan, Chinese way of parang ano, declogging. Declogging the blood vessels. Tama ba? Hindi ko po alam, Papa Jack. Hindi mo ako sure, yan mo na. Sige na. Huwag ka magaling na naman ako. May asawa ka na, Jesse? Wala pa po. Wala pa. May anak? Wala pa. Wala pa po. Wala pa. Sige. Ano ang paglilingkod ko sa'yo? Ay, kapasak nanginginig. Kinakaban ako. Ha? First time ko pasin tumawag. Okay lang yan. At saka, baka malubat ako kasi nalayo ng outlet. Bakit di ka lumapit sa outlet? Pag lumapit po ako, sa nawawala ng signal. Di yung outlet yung ilipat mo. Kukuha lang po ng extension. Dahil problema. Kukuha na po ng extension. Ano ba itong Friday na to? Sige na. Oh, hello? Hello po. Okay na. Hello? Ay! Alam, walang signal. Tawagin niyo madali mga kaibigan over 83-261-71 or 1-800-10-100-5683. Sorry mga kaibigan, now please, when you call the show, make sure that you have a good line. Diba? Sagot ko na lahat. Kwentuhan, tawa na, mabubusit pa kita, pero yung linyang maganda at malakas na boses, sagot mo yan. And there's nothing I can do sa part na yan, mga kaibigan, ha? Oh. Sabi ni Lina Cesar, Pops naman, sorry naman po, kasi pag hindi nabati ka agad, nagre-reklamo. Ha? Ikaw, pag nakita sa kanto namin, tatampalin kita ng dollars. Ha? May caller ulit mga kaibigan, nasa kabilang line, pero kausapin natin ulit. In the meantime, bati muna ako sa mga bisita ko tonight. Hello po. Maligayang bati po sa inyo lahat. Thank you very much. Ang cool ng headset mo, Papa Jack, kulay pula. Uy, maraming salamat. Pakibati po, ayan ako, sa ere. Ano sa ere? Ere? Anong ere? May caller tayo ulit. Si MJ. Lina Cesar, hello sa iyo. Ayos ka na. Ayos ka na. Hello nga pala sa D-Family. Kay Pati D. Tita Rosy, Kuya Jesse, maligayang bati po sa inyo. May caller na ulit. Yay! Si MJ ng Pasay. Hello, MJ! Hello po. MJ? Apo. Yeah, may radyong bukas? Wala po. At may echo. Hello po. Yeah. MJ, good evening. Good evening po. Ilang taong ka na? 24. Saan ka sa Pasay? May Liberisa. Ay! Malapit sa Cartimar? Oo. Malapit ka sa ano? Sa
pure gold. Oo. Talaga? Malapit ka sa Victoria, sorry. Saan? Wala, Victoria. Victoria, ano? Oh, malapit din. Walking distance. Ah, malapit ka sa hindi ka malapit sa vet ng mga dogs namin yan. Pero maladaan na lang palagi. Oh. Anyways, ate, anong ginagawa sa buhay ni MJ? Ngayon po, wala. Ngayon, wala. Dati, anong ginagawa mo? Nag-work. Anong work mo? Receptionist dati sa isang clinic. Receptionist isang clinic? Oo. Di ba mag-receptionist ka? Ang unang-unang criteria ay dapat pleasing personality. Di maganda ka? Siguro. Hindi ka sure. Ayun, kung magpaksabihin, nakapala mukha ako eh. Siguro maganda, kaya ako nakapasa. Anyway, sige. Ano ang paglilingkod ko sa'yo? Matatanong lang ako or maghingi lang po ng advice din. Ano po? Kasi maghingi lang po rin ng advice. O sige daw, kwento ka na dali. Hindi po kasi, kami ng boyfriend ko ngayon, 1.5 years na. So, actually, nagpa-plano pa lang po na, parang kasama na kami, pero nagpa-plano na kami magpakasal. Yun nga lang, kasi may conflict sa family niya. Ngayon, although hindi naman ako nag-iisip doon sa boyfriend ko na gusto ko siyang pakasalan, kasi sure naman ako. Pero kasi, di ba, pag may conflict sa family niya, parang... Teka lang, gaano katagal na kayo mag-jowa? Wait lang. 1 year and... 9 months. 1 year and 9 months. Alright. When we say nagkaplano magpakasal, ate, ang ibig sabihin niyan ay meron na kayong mga naumpisahang ipunin para, I mean, nag-propose na, ganon? Hindi naman, as in, actually, ayoko na ng propose kasi parang... Hindi kasi ganito, ano? Alam niyo yung proposal, mga kaibigan, hindi naman talaga mahihinto ang kasal kung wala yan. Totoo yung kasal. But it's a way of at least trying to gauge kung yung mga tao sa paligid nyo gustong tumuloy yung kasal. Oo. Iba kasi it makes everything official na nag-uumpisa na kayo mag-ipon para sa gown, reception, blah blah blah. Tama, di ba? Yun yun eh. Oo. Diba? So, kasi lahat naman na mag-jowa mga kaibigan, meron kayong lambingan moments. Tama, di ba? Oo. Basta sana, diba? Sorry. May, pero kayong lambingan moments, di ba, na ano na, parang oh, papakasal tayo ah. Di ba? Kapag bawa, wala kayong mga saplot. May mga ganun kayo. Di ba tama? Di ba? May mga plano kayo. Tama? Oo. Kasi baka mamaya, yun lang yung plano niya. Wala nang iba. Hindi naman. Ano, actually, wala nang problem doon. Kasi actually, wala akong doubt doon sa lalaki. Teka lang muna, ate. Wait. Ganda, ano? Kaya sinasabi to. Remember, ang usapan natin ay magpapakasal kayo. Yan, umiikot ang kwentuhan natin. Tama? Oo. Alright. Paano mo nasabi sa akin, ate, na magpapakasal nga kayo? Hindi. Kumbaga, nag-usap na kami dalawa. Na magpapakasal na tayo. Pero ako kasi, hindi ako maka-oo sa kanya na 100%. Na alam ko na hindi okay yung family niya sa akin. Kailan niya sinabi magpapakasal daw kayo? Last year pa. Ha? Last year pa. Okay. So, nung mga anong buwan last year? Nung nag-start kami magsama, December. Okay, December. Alright. Okay lang bang i-qualify ko lang yung sitwasyon natin? Sige lang. Alright, ha? Kasi babae ka and you have to at least do it this way. Okay? Oo. Okay. Anong klaseng kasal ang gagawin nyo? Ang gusto mo kasi simple lang, yung civil wedding lang. Ano na? Civil wedding lang. Civil wedding. Alright. Meron na bang date? Ano? Meron na bang date ng kasal? Wala pa naman. O di wala kayong balak.
And di ba kwentuhan lang to? Kasi kung may balak kayo magpakasal, may date kayo ng kasal. Yeah, I mean, nagpaplano na nga kasi kami. Ate, nagpaplano kayo, ang unang papanuhin nyo, yung date. Oo. Di ba? Kasi given na gusto nyo yan eh. The mere fact, ate, na wala kayong date, joke nyo yan. Inapasakay ka lang yan. Di ba para makasakay siya, Diyos? Ang gulit ni Jepoy eh. Ang gulit ni Jepoy. Kailan ba si Jepoy, ate? Hindi. Ano ka ba yung jowa ni Kara? Kailan ba si Kara? Hindi. Jowa ni Jepoy. Ano ba? Wala ka pang tripan ngayon. Retro lang kita kay Cloud. Ano ako? Ate, wait ha. Lahat na magjowa, meron kayong lambingan moments, di ba? Na nagpaplano kayo magpakasal. Baka naman ate, walang plano, lambingan lang ito. Hindi naman, ewan ko. Hindi ko masabi. Yun nga. Mag-uusap tayo ng tungkol sa kasal, wala naman kayong date ng kasal. Hindi, I mean ganito nga. Kasi, kumbaga, syempre, nag-uusap kami sa aming dalawa pa lang. Ano, yun nga sabi ko sa kanya, paano namin i-open up sa family niya. Sa family ko kasi walang problema kasi pinagtutulakan na nga nila kami mag-asawa. Okay, alright. Okay, pag-usapan natin yung family niya. Sa makatawid, ayaw sa'yo ng family. Kasi yung family ng jowa natin, dalawang bagay lang yan. Gusto ka o ayaw ka. Hindi ba pwedeng sakto lang. Laging gusto yan o ayaw, tama? Oo. Okay. Sabihin mo sa akin ngayon, gusto ka ba o ayaw ka? Ayaw ako. Bakit ka ayaw? Anong nagawa mo? Yun yung matagal ko nang tinatanong rin hanggang sa boyfriend ko na hindi ko rin maintindihan bakit ayaw nila sa akin. Gaano katagal na kayo magjowa nung time na malaman mong ayaw sa'yo? Malaman ko... 2 months na kayo. Alright. Gaano katagal na kayo magjowa nung nag-decide kayo magli-live-in kayo? 1 year na. 1 year na. Alright? Mm-hmm. Meron bang naapekto ang obligasyon etong jowa mo sa family niya nung nag-decide kayo mag-live-in? Breadwinner ba siya? Hindi. O, kumalma ka. Kumaka hindi ka naman. Hindi, I mean, bago pa ako kasi dumating, hindi na sila ganun ka-stable ng family niya. Alright. Okay. Ganda na. And I want you to be honest with me, okay? Tanda mo na my purpose tonight is to teach you, ate, kasi hindi po pwedeng ang dalawang tao nagmamahalan mag-iiwalay lang sa ibang tao. Diba? Tama. Kung pa pwedeng gawa ng paraan. Tama? Uh-huh. Pero wag nating babaliwalayin yung family niya. Family niya yan eh. Alright. Uh-huh. 2 months kayo, nalaman mong ayaw sa'yo. Tama? At huwag mong sabihin sa akin na hindi mo inalam kung bakit. Imposible. Alam mo kung bakit, tama? Hindi. Huwag mo ko lukuhin. Alam mo yan. Actually, sige, lukuhin mo na. Isang dahilan. May isa akong alam na dahilan, pero hindi ko rin sure kasi kung ano. Siyempre, hindi ko naman matanong kung bakit ayaw nila sa akin. Ano yun? Yun yung una na nag-decide kami na magsasama kami. 2 months kayo? Oo, na nagpaplano kami na maging kami. Okay, so ibig sabihin ate, sa makatawid yan, ang tingin sa'yo ng family ay malandi. Oo. Yan. So alam mo yung dahilan. Tama, Cloud, no? Alam mo yung dahilan. Diba kasi, 2 buwan pa lang. Teka lang. Gaano katagal na kayo magjowa nung time na una kang makita ng family? 1 month. 1 month. So 1 month after ka makilala, 1 month after nun, the next thing na maririnig nila ay magli-live-in na kayo. Tama? Oo. Ibig sabihin natin, meron bang pamilyang matutuwa sa'yo? Pero, nandyan na yan. Tama? Oo. Nagmamahala kayo. Yan ang pakialam natin. Wala naman na abay itong obligasyon. Ang tanong dito, ate, gumawa ka ba ng paraan para mabago yung impression ng family niya sa'yo? Actually, nung nalaman ko na baka yun yung
ayaw nila sa akin, umalis ako sa bahay nila. Kahit alam ko na, kasi inaalis ako ng boyfriend ko sa boarding house sa pinitirahan ko. So umalis ako, tumira ako sa kanila. Noong time na sabi ko, baka yun yung dahilan. Kasi kumbaga lagi ang naging away na lagi sa bahay nila is dahil sa gastusin, dahil dumagdag ako. Sabi ko, baka dahil okay. Ayaw na talaga nila sa akin. So umalis ako. Ibig sabihin natin, 2 months kayo, tumira ka na sa bahay nila? Pagki-3 months kayo, tumira ka sa bahay nila? 3 months na kami, oo. Gaano ka katagal tumira doon? 1 buwan. 1 buwan. Ano yun, dumating ka lang ba sa bahay nila? Natulog ka ng one night hanggang natulog ka ng second night, third night, hanggang sa unti-unti ang mga damit mo nalipat sa bahay nila? Hindi ba? Natulog ako sa nila one time, tapos sinabi na sa akin ng boyfriend ko na dito ka na lang sa amin, ipapaalam kita, na akala ko pinaalam niya ako. Pero ikaw ba nagpaalam ng personal? Kasi siyempre, siya yun. Siya, komportable siya. Bahay nila yan eh. Oo. Diba? Oo. Pwede siyang ano dyan, pwede niyang walang yan yung, I'm sorry for the term, ha? Pero pwede siyang mangwalang yan ng tao kasi he is sure na kaya siyang patawarin. Bahay nila yan. Eh, ikaw? Oo. These are people na hindi mo kilala all your life. Bigla kang makikita na kasama nila. Oo. Mama? Oo. Did you do anything para magustuhan ka? Because, you know, you have done something para ayawan ka nila. Be it sinadya ito o insensitive ka, pero may nagawa ka para ayawan ka nila. Tama, mali? Oo. But have you done something para magustuhan ka nila? Yes. And halimbawa, ano yung efforts na nagawa mo? Time na tumira na kasi ako sa kanila, yun yung time na nag-resign ako sa work. Kasi nga pinag-resign niya na ako. So syempre, nasa bahay lang nila ko every time. Syempre, ikaw nakikita na ka sa ibang bahay, makikisama ka. Halimbawa, paano ka makisama? Yun. Syempre, ang kasama na iiwan lang namin kasi sa bahay, yung lola niya. So, lola niya and tito niya. So syempre, nakikisama ako pag sinabi ng mami niya na magluto ka, magluluto ako. Kailangan maglinis. Maglinis ako. Alam mo yung dinadaan. Ang problema din kasi is, pwede naman sa akin diretsong sabihin. Alam mo kung bakit di sinabi sa'yo ng diretsa? Alam mo kung bakit? Kasi hindi ka nila kilala. Diba? They don't know you as a person. Diba? Therefore, buti nga sila nahiyang magsabi para utusan ka. Tama? At kayo, I'm sure ate, ginawa mo yung paraan mo para makisama. Kaya lang ate, hindi na establish yung communication line. Oo. Tama? Oo. Eh, yun ang problema. Umalis ka sa bahay nila. Ang sabi mo kanina, oo, umalis ka sa bahay nila kasi parang dagdag gastusin pa. Tama, mali? Oo. So umalis ka nang hindi okay ang sitwasyon. Actually, nagsabi na akong aalis na lang ako. Wala naman, no comment na lang. So, ibig sabihin nito, umalis ka ate nang kasi hindi ka umalis dahil masaya kayo magkakasama, di ba? Umalis ka kasi may gap na, tama? At siguro ayaw mo na lang lumalapa yung gap, umalis ka na lang, tama? Oo. Alright. Pero hindi ka nag-iwalay mag-jowa, nanatili kayo mag-jowa. Hindi, kami pa rin. Ayan nga, nanatili kayo mag-jowa. Oo. Alright. Dumadalo ka ba nung umalis ka doon o hindi na? Dumadalaw naman ako. Alright, gumawa ka ba ng effort ate? Nawala ka na sa kanila, pero gumawa ka ba ng effort para magusto ang kanila? Oo, siyempre gumagawa pa rin naman ako. Halimbawa, ano? Kasi, tanda mo ate, ang kamag-anak ng taong mahal natin, di ba kasama sa pakakasalan mo yan? Oo. Di ba? You marry me, you marry everyone na kamag-anak ko. Papakisamahan mo rin ang buo. Tama, mali? Oo. At minsan, okay lang nakaaway mo yung jowa mo, maglayo yung kamag-anak niya. Tama. Tama? Okay. Have you done any obvious efforts para magustuhan ka? Halimbawa, ano yun? Siyempre, dumadalaw kami doon para wala naman silang masabi. Or, kumbaga, hindi nila masabi na nilayo ko sa kanila yung pamilya nila, yung kamag-anak nila. Ginabati ko sila, nakikipag-usap ako ng normal. Parang wala lang nangyari, parang ayoko nang gawin din lahat ang nangyari. O kasi nga, naumpisa na nilang ayawan ka. Minsan gano'n, ang hirap na bawihin. Oo. Ganito, ano? Okay. MJ? Oo. Tatanggalin ko muna sa usapan natin yung salitang kasal. Kasi hindi totoo yan. Lambingan nyo lang yan. Tama, mali? Tama? Kasi kung may kasal, gusto nyo ba kasal?
Lahat naman mag-joey plano dyan eh, pag seryoso, di ba? Pero ang tanong, kailan ba? So, wala talagang concrete plans, tama? Parang magluto ka ng ano, tinolang manok, di ba? Mahirap magluto ng tinolang manok kung kwento walang, wala namang manok sa ref. Actually, dapat nung last year. Ate, lang ako. Huwag mo nang sabihin yan kung last year, hindi naman natuloy. So, joke pa rin yan. Tama mali. Okay. Sibil lang yan, ate. Taon-taon may kasalang bayan ang bawat munisipyo. Hindi pa akong gusto magpakasal. Nakasabay na kayo. Meron ba lahat? Tama? May ano ka meron, di ba? Laging si Mayor ang ano, ninong. Hindi ko alam eh. Nag-host ako alam din eh. Alam ko, mga probinsya lang yun eh. Meron yan, ate. Ang ibig ko sabihin, ate, madaling magpakasal kung gusto nyo. Bakit hindi natuloy? Kasi wala talaga yung balak. Joke nyo yan. O, ganito. I am not trying to underestimate yung plano nyo magpakasal. Sana matuloy yan. Pero habang wala pang eksaktong details, wala pang dates, wala pang mga ninong at ninang, di ba, trabahuin mo muna yung ang mag-anak niya, yung impression. Dumalaw ka doon kahit wala yung jowa mo. Dumalaw ka doon, di ba, at huwag ka maging bisita. Kakutal, maging asawa ka. Dumalaw ka para maglinis ng bahay. Kumbaga, ituring pamilya ang sarili mo. Do not expect na sila ang mag-a-adjust sa'yo. Because that will not happen. It's going to be you, di ba, who's going to adjust sa kanilang level. Para at least mahalin kanila gaya ng pagmamahal ng pamilya mo sa kanya. Tama? So, ano man lang yung magluto ka sa bahay ninyo. Diba? Tapos ipadala mo sa kanya. Diba? Nagigits mo ba? Ako nagigits ko naman. Intindihan ko. Do you have a strong personality? Huh? Oh, hindi nag-gets. Hindi ko nag-gets. Sorry. Kapin lang yan. Ano po? Do you have a strong personality? Ayaw kong i-down yung sarili ko. Pero kasi alam ko namang hindi ganun. Hindi ko matatawag yung sarili ko na strong. Or I don't have... I think, ate, you are misinterpreted. No, I think you have a strong personality appearance. Alam mo kung bakit yung sabi? Imagine mo, ate, wala pa kayong tatlong buwan, nagsama kayo, tumira ka sa bahay nila kung di ka man makapal. Tapos sabi mo lang, Raulo ka, gunggong ka pala eh. I get mo yung point. Oo. Diba? O, ang tawag dyan, in English ko na nga, pero kakapalan na mukha yun. Ano ba yun? Tama mali. Eh, kung ginawa niya yung meaning talaga dun eh. Kaya nga, o di sabi, o di, mag-uwi ko. Pinaganda ko na, ayaw pa eh. Mag-uwi ko na lang, ha? MJ? Oo. Makapal mukha mo, no? Oo. Ang ganda na nga nung sinabi ko, yung strong personality. Ayaw mo pa? Sarawin mo. Kasi iba naman yung ibig sabihin talaga nung sa kaya sa makapal na mukha mo. Sa bagay. Ayaw nga kita saktan. O, di ba? Eh, mas, hindi, mas maganda na kasi sabihin mo na nang strong word kaya sa pagandahin mo pa. O, di sige na! Parang gusto mo ba yatang ganun eh, di? Ay! Ah, sige na ate, pero ate, ganito ano, behind everything na nangyari, be it good or bad, isa lang ang punot dulo nito, you love each other. Tama? Oo. Mahal niyang bawat isa. Ay nako, I completely respect na mahal niyang bawat isa. I'm all for love, mga kaibigan. If you can love someone unconditionally and do everything for that person just to be with that person, I'm all for that. But it doesn't mean na kahit mahal mo ang isang tao, o may mahal na mahal ka, it doesn't mean that you are going to be inconsiderate sa taong nagmamahal sa mahal mo. Tama? Oo. Okay? Marry me, marry everyone na kamag-anak ko. Period. So, ikaw ate, kung totoong may kasal na magaganap, di ba? Sa madaling sabi, hindi mo pa jowa yung buong angkan. Jowain mo muna sila. Tama? Effort na, magluto ka ng adobo, dalhin mo sa kanila. Uy, ano ko sabihin nilang ano? Ay, nako, ito, ano to, may motibo. Uy, ano naman? Kung ang motibo mo, mabuti naman, para maging bati kayo ng mga kamag-anak niya, walang masama. Pumunta ka sa kanila. Yung puntahan mo yung nanay. O, mami, mamamalengke ka ba? Samahan kita. Magluluto ka po ba? Meron ka bang kailangan labahan? Damit ng anak mo na jowa ko, labahan ko yung brief. Amuyin ko pa, ganon. I mean, make it obvious ate. Diba kasi tao yung mga yan eh. If they have the ability to hate you, they have the ability to like you as well.
Tama? Oo. Is this making sense to you? No. See, I told you. Sino sa ang kanila ang ayaw sa'yo? Ate niya. Mm-hmm. Yun yung ano, ate. Kasi, yun yung kasing breadwinner talaga nila. Oh, lalo pa yan, nakitira ka. Ate yung nagpapakain. Galit talaga. Siyempre, ate, yung boyfriend mo, tamad gumawa ng effort yan. Although kailangan niyang tulungan. Pero ate niya yun eh. Diba? Mm-hmm. Ang effort magagaling sa'yo. Nag-gets mo? Oo. Nakitira ka dun eh. Kanang... Hindi kasi andito siya, nakikinig din siya. Sino? Yung boyfriend ko. Kasabihin ko nga yan. Huwag na. Kasabihin ko yan. Huwag na. Kalian ba? Nakikinig siya doon sa kwarto sa radyo. Ano suot-suot niya, Chos? Wala, naka-shirt lang. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She's always right there when I need her. Ooh, ee, ooh, ah, training time. Wala, wala, membang. Ooh, ee. Wala kayong, hanggat wala kayong nag, kasi ano, marami nang kilalang ganyan. Mapakasal kami, kailan? Pag nakaipon na, tanong mo, nag-iipon ba? Hindi. O, di joke yan. Ama? Oo, di ba? Gawin niyo seryoso mga bagay-bagay. Ganda na. Gusto ko humingi ng mensahe para sa iyo. Ay, para sa atin ng jowa mo. Alright? Okay. Teka lang, ingin ni Charlie dito eh. Okay, ano pangalan ng ate niya? Huwag mo lang yung pangalan, kasi baka nakikinig yun. Ano pangalan? Ate na lang. O sige na, ate. Ate, sorry kung mali pagdating ko sa buong nyo, sa bahay nyo. Alam ko naman yung mali ko. Siyempre, nasaktan din ako kung paano mo ako tratuhin nung nasa bahay niyo. Teka lang muna! May nagsabi si manumbat ka? Magbabati ka sa ginagawa mo o mag-aaway kay lalo? Hindi. Ah, naiintindihan ko naman. Naiintindihan ko. Stop! Tsaka mo nasabihin niya, hinanakit mo, pagbati na kayo, maiintindihan yan. Hanggat mag-aaway kayo, walang marinig yan sa'yo. Tandaan mo yan! Oo. Pati mo, tingin ako talaga to. Tinutulungan lang kita. Gusto mo magkaaway kayo? Ano to, rest back? Sabi ko, magmensahe ka na nanunumbat ka dito? Hindi nga. Papauwi kita kay Charlie eh. Ayoko. O, sige na. Ayun. Thank you kasi... hindi na kilala niya ako sa iyo, sa inyo. Alam kong kaya ka naman para sa kapatid mo. Thank you pa rin kasi kahit paano, I mean, salamat din na mura kahit umalis man ako agad sa inyo, minta mura ako sa inyo, naging maayos naman ako, maayos talaga ako. Kahit nakatira ako sa inyo, doon ko lang talaga naramdaman na yung bahay na tinitirahan ko, hindi ko tinirahan na ibang tao yung kasama ko. Ano yun? Ano yun? Nakatira ako sa kanila pero hindi ko nararamdaman na nakatira ako sa ibang bahay. Ah, okay. So hindi ganila tinatong ibang tao? Oo, may conflict naman na ganun. Hindi naman sila talaga yung, hindi naman sila yung bastos, hindi naman. Ibig sabihin, pag kumain sila ng bacon din ulam mo, ganun. Oo, wala naman. Pantay. Oo, pantay naman lahat. Pantay. Maganda kahit yan. Alam ko na...
Pangit naman kung bagel ulam nila, galunggong sa'yo, unfair. Hindi, wala naman ganun. Maayos naman yung pagtrato sa akin. Maayos naman, hindi ko naman naramdaman na kahit ayaw nila sa akin, wala silang respeto sa akin. Meron naman, meron. Hindi nawala yun. Kahit hanggang ngayon, alam ko naman, in time, darating din yung panahon na mag-uusap tayo, maghihingi ako sa'yo ng sorry, personal. Pero salamat. Alam ko rin na, alam ko yung pakiramdam mo, siguro, alam mo na, nilayo ko yung kapatid mo sa'yo na nakalawis mo. Pero hindi ko siya nilayo sa'yo, eh. Kung ano yung close niyo dati, may kwento niya sa akin yun. Kwento niya sa akin. Alam kong matapang ka, matatag ka. Talagang matalino ka, masipag ka lahat. Kaya... Kinagawa sa programa ko ngayong gabi? Bati na nga lang ako. Kotang-kota na ako. Alam niyo ba na kailang callers na ako? Actually, pito na. Ay, nako. Joseph Marvin Marcelo. Bro, saan ang gig mo sa Sunday? Sa ano ako? South Station sa Sunday. Huwag ka na pumunta, Joseph. Si Ate Lisa, nakanta by Ilaw da Kila Oma, Red, Wally, Marla, Nina, and Florian. Nasa Cavite sila at street gagalangin. Umiinom ng frap. At ikaw ang pika-pika namin. Oo, oh, ginawa niya finger foods, ha? Hello daw, sabi ni Colonel Nelvin. Yan. Kailan ka daw pupunta ng camp na car? Tara doon, na makapag-downline tayo. Hello po, ang YGG, our Philippines, Oyo, sa Obrera at sa lahat ng Papasan. Papasan sa Nazareno, ingat. Yan. Uy, bukas na yan, ha? Kasama ko si Froy, sabi ni Joseph. O, sige. Text-text tayo, brother, ha? Alright, mga kaibigan, in the meantime, babati lang muna. Kuya Ewa, Soliva, kamusta ka? From Sonny, Soliva, Joven, and Teresa Gaya, sir, hello, how are you? Happy listen to the two of you, di ba? Beautiful couple, maligayang pakikinig po. Coming from Richard and JB, and dito po sila ngayon, ha? Yung mga nilibre nyo nandun sa Soler. Dito po. Kala na darting kayo na, nag-aante ng libre ulit ng mga to. Ano ba yan? Pwede ba tayo mag-Westlife ngayon? Ay, alam ko na, para sa caller na, mag-Valentine muna tayo. Valentine. Ano, spelling ng Valentine? Yan. Tapos, pero bago yan, gusto ko ng Savage Garden. Namiss ko na mag-play ng Savage Garden. Diba? I knew I love you. Huh? Kilig-kilig ako. Tapos, mag-play tayo ng yung dulo. Wala nang nalaman sa color to, pero play ko lang din. Kanta ni Hazel Faith. Ang title ay Hindi Na Kita Mahal. Ang ganda na nung set, diba? Pang-inlaban na. Tapos hindi. Pero kanta pa rin naman. Alright, mga kaibigan. 40 minutes after the midnight. Sana po, ha? Darating na. Darating na Linggo, Paris Point South Station. At balita ko lang, ako ay papaluan ni Richard. So, may kasama akong kahonista sa araw na yan. Kita-kita po tayo, mga kaibigan. Alright!